Hello, may galab, shout out. Can you feel it? Can you feel it? So much sense. Yun, morning idol. Good morning, kaibigan. Team ito, Make more time. Thank you sa pagdalaw, kaibigan. Team ito, Good morning po, Agus ba? Ano sa rin sa'yo? Nag-rap shout out. Can you feel it? Can you feel it? So much sense. Nag-rap shout out, manay teta. Make more time. Iba yung sounds mo ka, Tunying. Yung may sounds na siya. May sounds na siya. Yan, thank you. Ginamit ko yung aking V8. Trinay ko dun sa aking Libag channel. Nag-love shoutout. Sino itong Libag channel? Nag-love shoutout kaibigan, Libag. Anong main natin kaibigan, Libag channel? Dating dikit. Tama yan, para di ka... Ba't loading? Anong main channel mo? No copyright eating sound effect. Copyright eating sound effect from Libag channel. Agus bang, may galab siya at kaibigan Agus bang? Ba't loading ako? Loading ba? Can you feel it? Can you feel it? So much sense. Anong main natin kaibigan, Libag channel? Pwede malaman yung ating main. Kung anong main. Ayun, mas happy pag may sounds from Edgar Nolas. Make more time. Ito yatang loading na ako. Yun, okay, hindi pala. Make more time. Ano yun? Sagarat yung sound cutting. Baka masyado malakas. O baka sa... Teka lang. Make more time. Ilang natitimpla. Yun, okay na yata. Can you feel it? Like the house, mag-love ko. Parang tama. So much sense. Ano ba yung sounds niya ba, no? Hindi ba maganda yung sounds? From Idmar Ribo. Ito ba yung gano'n nga? Pakinggan ko lang. Ay, sa ano siguro? Baka dito sa ano, sa headset. Garal-garal yung headset natin. Teka lang, pagtama ng headset. Teka lang.
Baka mas okay pag walang headset. Baka mas okay pag walang headset. Di ganun din. Ganun pa rin, natapos ni Nara. Ganun pa rin kahit hindi naka-headset yun. Nag-alabsat ito sa lahat ng bisita at viewers ni host. Hindi, teka lang. Dito siguro sa ano, sa mic na siguro to. Baka grounded. Hello, hello. Tanggalan mo ng i-host. Baka ano lang. Grounded. Okay na yata, okay na. Make more time. Ano nga? Can you feel it? Can you feel it? So much sense. Make more time. Can you feel it? Can you feel it? So much sense. Make more time. Istakas tong ano na rin. Make more time. Good morning from Wayan Channel. Make more time. Ayun na naman. Busy lang host. May klase. Sige, kaibigan siya na salamat. Ang sakdan from Grota Mountainer. Make more time. Nga pala ito pwede. iPhone nga pala yan. Na-stuck kasi itong bihig ko. Hindi ko ginamit ng matagal. Sa iba kaibigan Shirley yung ano?
Yung Libang Channel, ano? Yung Libang Channel, ano? Vigilant House, lalabas. Sige kaibigan, Ryan Channel. Ryan Channel, mega love shoutout. Okay lang, sige lang, bigyan ka lang dyan. Salamat sa pagpunta kay kaibigan Tunying. Malablab po from Edmar Ribo. Yun, mega love shoutout. Sige, pipin ko muna kay si Edmar Ribo. Sino ba nauna? Si ano muna, NM Sorensen muna. NM Sorensen, ibang sounds mukha Tunying. Ay, bakit? Nawala si kaibigan NM Sorensen, ipin ko lang. Sunod kita kaibigan Edmar Ribo. Imitoy TV Mix. Edgar Nolas Channel. Mega love shoutout kaibigan. Ha? Pangit talaga? Saan siguro to? Dito siguro sa... Tanggalin ko nga to. Wala naman siguro pa ganyan. May sounds wala. Dito ngayon. Tinanggal ko na nga yung condense ay dito siguro sa ano. Teka lang. Sige, ano ko lang, hindi lang naka-set. Full volume. Nako, super hina pa rin. Yan, okay na ba, Kat? May nagkikiro pa rin. Haos ang boses mo. Nag-iba ba yung boses ko?
Vitamins for the Soul Vlog. Hello my friend, Dan Tamslag, playing ads to support the host from Ate Vitamins for the Soul. Musta ka na? At iyong magandang may bahay. Okay lang po ate, okay lang. Okay lang po si Mrs. Okay lang ate. Ate Beach. Harang from Tita Merlis Vlog. Pangit pa rin na boses? Naista kasi itong B8 ko. Sayang. Di okay na yata. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Na? Ba't dito malakas naman sa akin? Isa pa nga. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Maganda may bahay mo. Basahin mo idol comment ko from Edgar Nolas channel. Malakas naman sa akin. Oh. Malakas naman daw kay Ate Beach. Hello. Hello po Vitamins for the Soul Vlog. Ano po yung ano? Like 18 tablet. Like 18 tablet ko ito. Di kasi makakonect. Ewan ba? Nakatambay lang hanggang sa matapos. Live mo. Sige kaibigan, Edgar Nolas channel. No problem. Hello po Vitamins for the Soul Vlog. From Ate NM Sarinsen. Ate NM Sarinsen o. Like number 90. Harang lang, harang. Pangalawa po, pangalawa. Like number 91. Pangatlo po, Ate NM Sarinsen. Full pack sa nakapin. Harang ulit, harang ulit. Like number 92. Pang-apat po, pang-apat. Harang pa rin, harang. Like number 93. Salamat sa parang mukha tayo. No problem, no problem. Apat po, apat. Next na nakapin, si Maribo. Magdikitan po mga kaibigan, magdikitan. Pag sakaling nagbaba ng link, magdikitan po. Salamat, Ate City Peglo. Mari Undong channel, may kalabsat atos. Palista po. Sige, no problem, no problem. Ay, Road to 8, grade 8 pala to si ano, si Mari Undong channel. O gawin na kitang 800, kaibigan Mari Undong. Napanood ko na tong craving for pasta, kumain at nagmoling, rainy Monday. Masulat akong comment Panoorin ko muna kaibigan, like number 98 na ako dito. Ay hindi, napanood ko na eh. May moderator na yan kaibigan. Thanks po from Mary Undong. 800 ka na mamaya, dagdagan ko ng 4. Legit ito, ididikit ko sa yung 4 na to. Ito. Dahil lang ako my friend.
ikot muna ako sa ating mga kaibigan sa YouTube, ha. Sige, okay lang po, Ate Beach. Thank you for coming. Salamat po. Like 24 Idol Host, mega love shout out from Christy 264. Make more time. Lapitin ko yatang mic. Pa-comment po kung pangit ang boses, ha. Kasi kinabit ko yung mic. Para marinig ko. 6 minutes tong kay Ate NM Sorensen. 6 minutes. Shoutout po sa 9 viewers. Ni Tony Maxam. Salamat po sa pagsilip. Baba ka ng bahay mo, Mary Ondong Channel. Baba lang ng bahay, mga kaibigan. May mga jacket na po, may mga jacket na magbaba po ng link para magdikitan po tayo. Thank you po, Ate Vitamins for the Salbag. Ayan, magandang umaga sa ating lahat. Salamat sa ating Panginoon Diyos na Ama sa panibagong umaga. Purihin ang Panginoon Jesus. God bless us all. Thank you po, Ate Beats. Ayan, nagpalipad na naman si Ate Beats. More blessing din po ang balik sa inyo, Ate Beats. Edmar Dan from Mary Ondong Channel. Baba ka rin po ng link niyo, Ate Beats. Baka may mga di nakasubscribe dito sa inyo para ipin ko po mamaya. Shout out, Kuya. From Spenta. Thank you. May galab shout out. Edmar Ribo, nagbakas po, ha. Magbakas po. Sige, magbakas lang po kayo. Patamsak. Patamsak, mga friend. Thanks po. Sige, ipin kayo mamaya, kaibigan Shirley. Dito lang ako kay Ate NM Sorensen. Matatapos na. Malapit na matapos. Nasa harang na, Ate NM Sorensen. Nasa harang na. Thumbs up na host from Ate Kusina ni Juicy, Taxi Uragon TV, Morning Idol. Good morning sa lahat ng andito, Ate Kusina ni Juicy. Thumbs up from Taxi Uragon. Vitamins for the Vlog. Okay lang, my friend, pagod ako. Sa dikita na, out muna ako. Sige po, Ate Bits, thank you po ulit at may love shout out. Ingat po lagi dyan. Maraming salamat po ulit sa iyong palipad. Sinay ka na dyan, Care TV, yan, stop, nag-stop emoticon. Brother Tonying, shout out, yan, may love shout out po, Ate Teresa Santiago. Thank you po coming, Ate Teresa Santiago. Elemi Vlog, thumbs up from Elemi Vlogs. Ads here from Ate Teresa Santiago. Nga pala mga kaibigan, papakiusap ko tuloy sa inyo sa mga naandyan. Ipalaganap po natin at natin yung wag nating kalimutan na mag-skip ads sa lahat ng didikitan natin kung monetize channel para kahit hindi tayo magpalipad, para na rin tayo nagpalipad pag no skip ads tsaka full watch, mga kaibigan.
Para naman po sa atin lahat yun, hindi lang naman para sa akin or sa iba or sa mga kaibigan ko, para sa atin lahat. Lalo na yung mga baguhan. Puro to harang o, Ate Enem Sorensen o. Harang lahat. Oh, pangalawang harang yun, tapos na. Mega love shoutout, sis Gold Igrot. Yun, mega love shoutout, ha? Tabsat, mega love shoutout. Yet Vlog. Mega love shoutout toast from Yet Dogs. Bababa lang kayo dyan ng link. May moderator na yan, kaibigan ni Yet Vlog. Mega love shoutout sa lahat. At magandang umaga with love from Gold Igorot. Jesus, tag ko si Nani Juicy. Mega love shoutout po. Edgar Ribo, dito na ako sa'yo, Edgar Ribo. Edgar Ribo. Edmar pala, Edmar Ribo. Edgar Nolas channel naman yung ano. Ibababa mong ano, kaibigan Edmar Ribo, yung ano. Tinuruan na kita, di ba? Itong fried tulingan with gata. Yan ibaba mo para mapanood. O like number 17. Yan ibaba mo, kaibigan Edgar Ribo. Huwag ka magbababa ng bahay mo lang. Pangalawa, kaibigan Edmar Ribo. Palitan mo yung ano, palitan mo yung link mo, palitan mo. May kisuyo ako, may kisuyo. Ang ibaba mo itong latest upload mo. Itong fried tulingan with gata. Ito. Yan ang ibaba mong link. Sa lahat ng pupuntahan mo, ang ibaba mong link, yung may video. Tina Inbimbi, mega love shoutout, kaibigan Tina Inbimbi. May ano na yan, may moderator na yan, kaibigan Tina Inbimbi. Sherwin Tulibas, harang kaibigan. Kumusta na, brother Tunying? Okay lang po, Ate Teresa Santiago. Okay lang po, okay lang. Isipan ka mag-live ngayon, mag-live. Babes Ngoyen, may galab shout out. Ano po, idol? From Ate Babes Ngoyen. Babes Ngoyen. No skip ads po tayo sa lahat ng didikitan, mga kaibigan, lalo na pag monetize channel, mga kaibigan. Edmar Ribo. Dito ko sa fried tulingan mo. Like number 21. Pang-apat, kaibigan Edmar Ribo, pang-apat. Edmar Ribo, Dikit Kalimbang Dan. Like number 24, kaibigan Edmar Ribo. Like 32 po, Manay Tunying, po Manay Dong Vlogs. Mega love shout out. Yung main ka nanonood, kaibigan Edmar Ribo. Mega love shout out, Manay Dong TV Vlog. Like number 32, Manay Tunying. Well, nagunahan kayo ni Manay Dong Para sa kayo 32. Sino kayo number 33 sa inyo? Kusina full pack dikit dan from Mary Ondong Channel. Magbalikan lang po, magbalikan Ay, palit pala sa nakapin, palit sa nakapin. Sinong sunod kay kaibigan Edmar Ribo? Ate Espenta. Yun, kay Ate Espenta tayo.
12 minutes tong kay kaibigan Edmar Ribo. Pero no problem yan, tapusin natin yan. Para magkaroon siya ng magkaroon siya ng WH. Si Otol Gala. Ano yun daw? Si Otol Gala bong, taong-tawa tuloy si Manny Bong. Oo naman tol, from Manny Bong TV Vlog. Bababa lang ng link, Manny Bong TV Vlog para may mga dumikit sa mga kaibigan natin. Parehas kami magluto ni kaibigan Edmar Ribo. Talagang kinakain ko talaga yung kinakain ko yung nyug. Kambal ni Gold Power, may galab shoutout kaibigan Gold Igorot. Salamat sa pagtambay ng mga alagad mo, kaibigan Gold Igorot. May jacket na. Ay, ganun pala yun. Pinilito muna pala yung tulingan. Awan. Harang Manoy, from Manoy Dong Vlogs. Yan, mga legit po na nagpapaharang yan. Legit po na nagpapaharang yan si Manoy Dong. Kaya, pinapakiusap ko po sa lahat po ng mga katulad nating mismo YouTuber, kung maaari po, huwag po tayong mag-skip ng ads, mga kaibigan, para naman po sa atin yun. Hindi para sa akin lang, hindi para kay kanino man, hindi para kay Manoy Dong, kay Sherwin Tulibas, from Ate Kusina ni Jose, kundi para po sa atin lahat. Kaya lagi niyo pong ipapaalala mga kaibigan sa mga nagla-livestream na kung sakali man na may mag-livestream kayo, lagi niyo pong ipaalala na ipalaganap natin ang no skip ads para kahit wala pong magpalipad sa atin, meron pong papasok na revenue kahit pa sinta-sintabos din yan. 1 milyon na sintabos, di marami din. Mismo po sa lahat ng mga ka-idol, from mga Dog Vlog, mega love shoutout, Sisi Kusina ni Juicy. Edmar, full dikit na po. Yan, nagpipiga na si Manoy. Yung luto, may kalabasa pa pala. May kalabasa pa pala. Kuya Dong, may kalab shoutout po. Son Tamsak na sa nakapin. Ay, Dan Tamsak na sa nakapin. From Spinta Armaiti. Salamat sa mga nagdikit. Babalikan ko po kayo from Edmar Ribo. Basta kaibigan, manood, tapos na. Panoorin kaibigan bago dumikit mga kaibigan. Para tayong magtulungan. Harang from kaibigan Gold Igorot, Edmar Ribo, may shoutout from Edgar Nolas Channel. Dito lang muna ako tambay sa harang from Manay Dong. Thank you Manay Dong, thank you host. Dong Dan po from Mary Ondong Channel. Gold Igorot, may galab shoutout from Edgar Nolas. Pinapanood ko talaga host para di masayang ang pagdikit. Tama yan kaibigan. At saka pag pinanood mo tapos maganda yung bakas mo, sigurado mabilis lumaki yung banana mo. Maniwala kayo sa akin. Dahil ganyan yan ang gawain ko. The Hunter TV Official, may galab shoutout. Aking kaibigan na si The Hunter TV Official. Yit Vlog, bababa lang ng bahay At saka si kaibigan Mary Undong. Salamat sa magaling magdikit si Mary Undong The Hunter TV Official. Di pa ako nakadito sa'yo, kaibigan The Hunter TV Official Ito, dikita na kita kaibigan The Hunter TV Official. Dito ko sa sa latest upload puro silent Dito sa sarap ng mangga. Nakapaglaway naman yung mangga mo kaibigan.
Igmaribo, Danpol Pack, subscribe, tulingan, gata, sarap. Dikit na yan, from Gold Igorot. Yun, sulit yan. Dirty Rotain, MBCL 69, Tunyong Cheers, brother. Yun, may galab shout out, brother. Thank you for coming, my friend. Boom TV Dan, watching 3 minutes. From your video, thanks love. Marie, sundan ko po sa bakas mo. Pamanay Dong Vlog. 36 thumbs up po bro. Dito na ako sa harang. From kaibigan, Johnny TV Vlog. Idol Sulungin Tulibas. May galab shout out po. O kaibigan Dan, per TV official. Mamaya, sunod-sunod lang sa nakapin. Sino nakamotor na yan? Dikit lang kayo ha. Dahan-dahan lang. Pagsukli ko kasi work mode pa kasi. Idol sarang. Maraming salamat from Edgar Nolas Channel. Good morning mga itunying. Nasa harang ka from First Follower TV. Naglab siya po mga First Follower mismo sa Manay Kita at Or Edgar. Kuya First Follower, naglab siya po at maraming salamat po from Edgar Nolas. Sino? Ay. Nakalad ko man ay Christ follower? Tapos na pala, nakakalimutan ko. My friend, dispenta! Dito ko sa bahay mo, my friend, dispenta. Ano pala to? Live pala itong spin to. Si Zero Sausa, may galab shout out, like 38, my friend. Yun, nakatapos din ng harang from Manoy Dong Vlog. To the beam, from si Zero Sausa. Buwan nuete, amigo. Thank you po, Kapeng. Maraming salamat, Idol Johnny. Mismo kaibigan Johnny, from Manoy Dong Vlog. Wonder Creative Insel, 69. BGBG Insel Wintulibas. Kuya Dong, maraming salamat from Edgar Nolas Channel. Good morning man ito Nying, nasa harang pa. Idol Lost Nying, maraming salamat from Edgar Nolas. Dikit na lang kayo ha, dahan-dahan lang sa pagsukli. Binalikan ko na to. Maria Dong Channel, Dan sa'yo, 800 ka na. Aba, dinikitan ko na yun, 800 na ako na. Bro Dong, may galab siya to from Johnny TV Vlog. Harang from Ate Krasiba, Gwen TV Vlog. Salamat po Ate Krasiba. Taxi Uragon, dito ko sa'yo, kaibigan Taxi Uragon. Oh. Like number 56. Sino yung nagpapa-shoutout? Yun, shoutout. May galab shoutout. Salamat sa 20 viewers. Ito nying. Taxi Uragon, like number 57. 57. Oh, like number 58. Like number 60. May dumikit na isa. Yan, apat. Apat yung kaibigan Taxi Uragon. Panoorin ko rin ng apat.
Sino ko pa shoutout? Tampunan na ako. Harang from Maria. Maria Becky. Teresa Dan from Mary Ondong Channel. Miguel Abseta, Taxi Uragon from Ate Kusina Josie. Nasarang pa host from Manay Quest follower. Teresa Dan from Maria Ondong Channel. Dan Vlog, Miguel Abseta sa'yo. Dong Vlog, Miguel Abseta sa'yo from Taxi Uragon. Idol Win, kumusta? Vacation mo from Edgar Nolas Channel. Sabihin ko pa shoutout. May nabasa ko pa shoutout. Natural Lifestyle, Marina Family, thumbs up po host, may grab shoutout po sa lahat. Bababa lang po ng bahay Ate Maria Becky ha. And Nature Lifestyle, Marina Family. Bababa lang po kayo ng bahay, may mga moderator na po yan. Magdikitan po, manood ng mga kanilang video. Sherwin Tulibas. Naglo-loading si kaibigan Sherwin Tulibas. Yan o, tapos na kaibigan Taxi Uragon o. O, tapos na rin, nasa harang ako. Parehas yung broker. EO broker. O, nasa harang na din o. Kaibigan Rice, may grab shoutout po from Johnny TV Vlog. Ma'am Kusina ni Diyos, may grab shoutout po from Johnny TV Vlog. Tamsak lang sa nakapin bro from Johnny TV Vlog. Salamat na hoy from Manay Taxi Uragon. Parehas yung harang mo sa dalo, parehas. Dito iba naman o, share it. Kaibigan Taxi Uragon. Ganyan po sana mga kaibigan ha, yung ginagawa ni Tunying. Manood ng skip ads, sa una ng skip ads, sa huli ng skip ads. Harang from kaibigan Gold Igorot. Kasi marami nang natututo sa ating mga kaibigan. Kaya gusto ko lahat matuto. Lahat ng... Kung may nakaisip pa ng naisip ko, salamat. Pero gusto ko, lahat tayo matuto na ugaliin skip ads para sa ating lahat. Harang Manay, pulnood at nakinig sa kanta na nag-aaway ay di na nagwawangi. Ang umaayaw pala, ang umaayaw ay di nagwawagi. Taxi Uragon TV, Dan Full Package. Ang umaayaw ay di nagwawagi. Kanta ni kaibigan Taxi Uragon yun. Palit pala sa nakapin ha, kalimutan ko na, tatapos ko na, hindi ko pinapantay nakapin. Okay, Ate Krasiba tayo. Ay, tiga lang. Si kaibigan pala? Balikan ko si kaibigan Shirley Official. Sana na andito pa. Wala, natabunan na si kaibigan Shirley Official. Ay, nandito pa. Sunod ko si Ate Kusina ni Jose. Ay, si Mirondong kasunod pala. Yun, tapos na ang harang, kaibigan. Manoy Taxi Uragon. Ito, nasa Lazada pa, oh. Second harang. Monitors na yata si Taxi Uragon? Hindi pa ba? Kaibigan Shirley. Nandito ako, kaibigan Shirley, oh. Like number 34 sa yung live mamaya. Present ako din mamaya, kaibigan Shirley, sa yung live stream. Teka lang. Para ko, di pa nakadikit. Ito, kaibigan Shirley, di pa nakadikit. Idikit ko na sa'yo, kaibigan. Pangatlong thumbs up, kaibigan Shirley, oh. Like number 35.
Pang-apat, kaibigan Shirley, like number 36. Patams up down sa nakapin, patams up. Magbakas po kayo, magbakas para mabalikan. Sunod ko si ate ko si Nan Jose. Kuhain po. Kuhain po, Joel. Naka-charge na lobat kagabi. Kay Bro Alido from Celis Losi. May jacket pa ba yun? May jacket na. Ate Celis Losi. Lucy Torres. Celis Losi. Kabayan, magandang umaga at kumusta from Ate Mel and SJ? Nakatambay lang ako, kabayan. Nandito pa mga amo from Mel and SJ. Okay lang po, Ate Mel and SJ. Thank you po coming from Singapore. May galap shout out everyone. Make more time. Dan tusok sa nakapid from Edmar Rico. Ate Krasibog 1K. Dab, yun, nagpaharang-harang. Good morning po sa lahat from Ate Rowena Tiranya. Yumad's Channel, Hair Host from Yumad's Channel, Gold Igrot, dan sa nakapin po. Like 44 from Yumad's Channel. Shoutout po sa 24 viewers ni Tunying Maksam. Salamat po sa inyong lahat. So ito ay ate kusina ni Juicy. Kusina ni Juicy, ate Krasibog John Pay. Sunod-sunod lang tayo, sunod-sunod lang. Si Zero Sausa. Dito na muna tayo. Pababa nga po ate kusina ni Juicy ng link. Dito muna tayo kay ate Teresa Santiago. Ate Teresa Santiago, like number 100. Di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na din po. O, like number 100. For 10 minutes. Ate Teresa Santiago. Pangalawa po, Ate Teresa Santiago, harang. Like 102, may nag-like na isa. Harang lang po, harang. Pangatlo po, Ate Teresa Santiago. Like 104. O, like 104. Harang lang, harang. Pang ano po? Pang-apat. Di pa nakasubscribe oh. Subscribe po na rin po, Ate Teresa Santiago. Like 105. Bababa lang po ng link ha. Bababa ng link. Magdikitan po, magdikitan. Shoutout po sa 20 viewers ni Tunying Maksam. May jacket na yan, kaibigan Joel Alicante. Thank you po coming, kaibigan. Good morning sa lahat from Joel Alicante. Haba ng harang. Mega love shoutout si Rowena Tiranya. Mega love shoutout Brad Christ follower. Mega love shoutout si Kusina from Ate Rowena Tiranya vlog. Tamsak na ako sa dalawang premier mo, Ma'am Rowena Tiranya from Johnny TV vlog. Anak Mix Vlog, mega love shoutout ng drop din ng bahay and Johnny TV Vlog. Paka-subscribe naman kay Johnny. Tsaka kay Anak Mix Vlog. Thank you po Ate Longbit Aksalan. Thank you po coming in mega love shoutout po. Regards po kay Kuya. Kay Kuya Kasangga. Salamat po Ate Lon Butaksalan. Yung mag-channel, nag-alog siya to
ito po sa kaibigan from Manay Christ Follower TV. Can you feel it? Can you feel so much? Thank you po kami mga kaibigan. 16 viewers dito ni Maxam. Shoutout po sa inyo dyan. Dito ba kay Ate Teresa Santiago dito nagluluto. Apat ang pinapanood ko kay Ate Teresa Santiago. Julie Pristo, may kalab shoutout po sa lahat from Julie Pristo. May moderator na po yan. Anak Mix Vlog, thumbs up na sa Premier Musis. Ads here from Ate Teresa Santiago. Tinaintindihin, done watching 3 minutes from your video sa happy evening with love. Thank you. Thank you so much sa pag-pin, brother Tony. Oh, nanonood ako, apat. Apat yan, Ate Teresa Santiago, apat, pinapanood ko. No skip ads, full watch. Kumusta po sa lahat from RDL TV? May galab shoutout kami ng RDL, #manlib. Boom TV Vlog, doon po sa nakapin from Boom TV Vlog. Thank you so much sa pag-pin, brother Tunying. Pabawa po ako ng bahay host from Julie Cristo. Sige, baba lang ng bahay, baba lang. Shoutout sa 21 viewers ni kaibigan Tunying Maxam. Ate Tirimik Sinongkong. Manong ay may bayad di tura-tura kahapon, nasa inyo daw resibo. 5-5. Walang po ng bahay, kaibigan Julie Cristo. May jacket na yan, may jacket na. Salamat po. Sige, no problem. Miss Jibel. Arang Lods. Nag-live ka pala, Lods. Oo, nag-live ako. Namimiss na tayo ng mga viewers natin. Joke lang. May jacket na yan, Miss Jibel. Balik na pala sa nakapin, ha? Ate kusina ni Jose. Pinapanood ko na si Ate Teresa Santiago. Our Sunday best with dagang. Ayan po. Apat. Pamention po yung hindi pa napipin, ha? Yung naunang hindi pa napipin. Huwag po kayo mahiya. Okay, Lods. Now ko lang kita mag-live. Matagal akong hindi nag-live, Miss Jibel. Salamat naman sa pagpunta, kaibigan Miss Jibel. Okay lang, Lods. Now ko lang kita nakita na mag-live, ha? Anak Mix Vlog, pala-vlog naman po, pasalamat. Yay, dami. Ano yung madami? Miss Jibel? Baba ka rin ng bahay mo? Para madikitin ka ng mga naan dyan, no? Marami nagbababa ng lingko. Maganda pong dikit, mga kaibigan, panoorin niyo po ng buo. Full watch po, tapos maganda dapat yung comment, kung ano na panood nyo, yun po ang i-comment nyo. Mas maganda, hindi po malalaglag yan. Sige, Lods. Ayan na, Miss Jibel. Sige, thank you, Miss Jibel. Maliit pang bahay niya ni Miss Jibel, kaya nakikisuyo naman po sa may mga banana pa dyan. Pakibigay naman dyan kay Miss Jibel. Nakawala si Bina Jane. Excuse. Full watch sis, hashtag kusina ni Juicy. Harang na, Ate Teresa Santiago, harang. Yubad channel, done watching 3 minutes from your video sa awit ng paghahangad. Thank you po. Can you feel it? Shout out host from ating Ninalin Canada Vlog. Dati pala si Binagin kanina. Hindi pa pumapasok. Mega love shout out, Tam Sakarang host from Ate Ambisyosa. Kusina ni Jose, done watching sa video mo. Dating dikit na po ako sa iyo from Julie Pristo. Dan tusok po, bro.
From kaibigan Alido TV Vlog. Mega love shoutout po sa lahat from Ate Ambisyosa. Teresa Santiago, done sa iyo, full pack from kusina ni Juicy. Yun, dito na sa ano, have a blissful Thursday everyone. Ilay ko na rin, Ate Teresa Santiago. Ayos na pala ang bait mo, Lods. Okay na. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Pero pangit yata yung boses, pangit daw. Na-stuck kasi, na-stuck. Dati kasi nakakonect dun sa ano, nakakonect sa laptop. Kaso yung laptop naman nasira. Kaya hindi ko na nagamit. Pero ngayon at least okay na. Baka kulang lang sa hasa. Nabasag yung ano niya, nabasag yung kanyang ano, sounds. Basag daw. Parang may nagsasangag ng mais. Aba ng harang from Ate Ambe. Hello everyone. Hello watching po from Teacher Nob. Ha? Ay, bawang dikit pala to kay kaibigan Ryan Antulihaw. Si Mrs. ang nakatambay kasi doon eh. Diyan lagyan ito ng jacket. Lagyan na kita ng jacket, kaibigan ano? Teacher Snob. Kapwa Joel Official. Mega love shoutout. 49 to suppose from kaibigan Joel Alicante. Lagyan ko pa ng jacket. Support po. With love green from Teacher Snob. Teresa Santiago, done. Yan, natapos na po Ate Teresa Santiago. Thank you so much, Simod Channel. Ito po nasa harang Ate Teresa Santiago. Tapusin ko lang pa yung harang. Di ako makahabol habang ng harang. Skip ko na kaibigan pag mahaba. Thank you po from Teacher Snob with love. Bababa ka lang ng link po kaibigan Teacher November. Teresa Dan po kaibigan. Full load po. Shoutout po sa 26 viewer ni Tony Maxam. Mga kaibigan, pag napakahaba naman ng harang, pag mga oras or mga 10 minutes pataas, basta 10 minutes pataas. Ang gawin nyo po, kahit mga 3 minutes lang or 5 minutes, okay na yun. Para makahabol po kayo dito sa pagdikitan. Sinasabi ko lang po na no skip ads. Pag may iksi po pa mga seconds. Kasi karamihan naman po seconds. Pero pag mga 10 minutes pataas po, hanggang 3 minutes lang po or 5 minutes, pwede na po yun, skip nyo na po. Shoutout po sa 27 viewer ni Tunying Maxam. Dong Vlog, mega love shoutout po. From Anak Mix Vlog. Ambisyosa, mega love shoutout po sa'yo. Dong Vlogs, mega love shoutout po from Ate Ambe. Mega love shoutout Kabsat Ambisyosa from Ate Kusina ni Juicy. Harang from Super MC. The Hunter TV Official, Kusina ni Juicy. Like 54 from Ate Super MC Vlog. Alida TV Vlog, mega love shoutout po. Salamat. Ate Miralisa. Sorry late. Hindi pa late. Wala pa akong 1 oras. Nakatamsak vlog. Ano yun? Hashtag Christ Follower TV. Mega love shoutout po from Ate Ambe. Manay God Grace. Salamat. Tamsak host. Mega love shoutout. Salamat Ate Manay God Grace. Super MC Vlog. Mega love shoutout po sa kaibigan. Manay Christ Follower. Nakalab ka ba? Don't beat Dan from Mary Ondong Channel. Yan, dito muna ako yan, kay Ate Kusina ni Juicy. Ate Kusina, like number 55. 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
Like number 56. O, ilalay ko na. O, like number 56. Yun, nag-red. Tapos black. Like number 57. O, yan, ilike ko na rin to. 57. 58 na nga pala. May nag-like na isa. Tapos na ako. Isang 9 AM lang ako. Salamat po. Hindi ako nakapasyal yata si Mrs. kanina, Manoy. Like number 59. Ate Kusina. Tambay lang ako dito, host. Busy pa sa work from Julie Cristo. May galab shoutout sa lahat ng nandito from Alido TV Vlog. Shoutout sa 26 viewers ha, mga kaibigan. Salamat po. Palit-palit sa nakapin. Mag-mention po ha, mag-mention. Ito muna si Manay Bong. Kaibigan Manlib. Sunod kita, kaibigan Manlib. Lakay. Okay, sunod niya, sunod. Sipag talaga maggala. Gandang Super MC Vlog. Nagkita din tayo dito from Sherwin to Libas. Sis Kusina ni Jose, dating dikit. Puro harang, Ate Kusina ni Jose, oh. Harang lahat, harang. Ito isa, nagluluto na. Shoutout po sa 26 ni Tunying. MM Sorensen, Sherwin. Dahil sa nakapin, Matilon, Bit, Aksalan, Mangyan. Pwede ba premier ko? Sige, Ate Ambe. Atitin ko agad. Para matamsakan agad. Hintayin ko na ngayon. Para tamsakan ko agad bago ako lumipat kay Bong TV. Kusina ni Diyos ay dan sa topo. Lagyan ko na nga ng gift to, kaibigan Joel Alicante ha. Kapwa Joel Official Vlog ha. Lagyan ko na ng Host Lombit, maraming salamat po sa suporta nyo dahil sa inyo ni host. Nakagraduate ako sa Banana. Salamat po ulit. Yun. Ilista mo to para alam mo. Sunod-sunod ang ipipid. Misis ko ba yan? Nag-comment. Hindi na ako kanta ugaga. Pag nilista pa, tapos basta mag-mention lang po yung mga hindi pa na-ipipin. Ha? Oo, tapos na. Ha? Hindi pa. O yan, tanongin ko kung sino mga nakaano pala dyan. Sabihin mo kung sino sunod-sunod. O, tapos na ako kay Ate Kusina ni Jose. Ate Teresa Santiago. Bong TV Vlog ngayon. Sige, hanapin ko. Tita Merlis, pababa mo ng bahay. Salamat bro, from Papa Joel Official. Walang problema. Post, dinikit ko na to sa'yo. Okay, no problem sa lahat. Thank you very much. Thank you. Yan na, nandito na ako. Nag-play na. Ate Kusina ni Jose. Ano daw? Host, God grace. May galab shoutout and congrats po. Shoutout po sa 30 viewers ni Tonying Maksam. Salamat po mga kaibigan. Thank you very much. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kaibigan sa viewers. 31 viewers. Iwalan po ng bakas po Bong TV Vlog. Hello Super MC. May galab shoutout sa'yo. Ate Terry in Hong Kong. May galab shoutout po. Salamat. Yung tapos na pala ito, ate Kusina ni Jose. Tandaan ko na. Ate Ambe, thumbs up sa inom sa rin sa inyo. Ate Ambe, pabanong ano mo? Kaibigan Sherwin Talibas, dito nakadikit ito. Napindot ko bigla. Idikit ko na, kaibigan. Idikit ko lang. Tapos maya-maya, saka ko papanoorin yung
upload video mo, kaibigan. Tapusin ko lang ito kay Ate Diyos. Crispy fried tupo with chicken, carrots and egg. From Joel Bro. Thank you, kaibigan Joel Alicante ha. Lagyan ko ba ng jacket to? Like number 57. Lagyan ko ba ng jacket? Dahil sa nakapin from Atilong Detaksan mga yan. Miss Jibel, BGBG. Pasabit naman po from Anak Mix Vlog. Sige. Pang ilan si Anak Mix Vlog? The Hunter TV Official, done sa'yo from Ate Kusina ni Jose. Hindi pa, susunod ko dito kay Bong. Tinatapos ko lang si Ate Kusina ni Jose. Ha? Tapos ka sa akin. Wag na po. Sige po, kaibigan Joel Alicante. Thank you very much. Shout out po sa 25 viewers. Hindi ka po nag-live na yung Super MC. Kain pa Miss Jibel. Sis Kusina, pababa ulit video mo. Ay kapatid, nag-love shoutout sa'yo from Ate Martis Aling Castre. Thank you very much po. Kambal ni Gold Power. BG, Kusina ni Jose, nag-love shoutout Humad Channel. God Grace Channel, harang. Shoutout po sa 29 viewers. 22 thumbs up, Ma'am Ambisyosa from Johnny TV Vlog. Martis Aling Castre, thumbs up lang kapatid from Martis Aling Castre. Yun, harang natin oh. Yan, tapos na po ng isa oh. Ito na lang po, tatapusin ko na lang to. Ate Kusina ni Juicy. Boom Vlog, gantang sa dating dikit. From kaibigan Alid TV Vlog. Talon mo na Logs Tunying para pagbalik may harang. Pag magipagdikitan kami si Gibel, paano dadami yung banana mo? Di rin pwede yung talon-talon. Magdikit ka na lang, may madidikitan ka pa. Harang na ate. O, nasa ibang planeta na oh. One minute left. Yan, natapos na yung harang Ate Kusina ni Jose. Patamsap naman sa premier mga kapatid, salamat. Yung premier po kung may premier po, pag may basa po kayo dyan na may premier din, mag-thumbs up na po kayo, tapos mag-comment kayo, dahil mababasa naman ngayon, para paras kayong premier magbalikan agad. Manibong! Unang dikit, Manibong ha. Number 48, Manibong. Pangalawa, Manibong. Pangalawang dikit. Legit yan, Manibong. Tigi-isa. Tigi-isang account yan, Manibong. Like number 49. Pangatlo, Manibong. Pangatlo. Certified Glow, BGBG. Like number 50. Pang-apat, Manibong, pang-apat. Teacher now, full pack from Edmar Ribo. Like number 51. Sinong sunod na ititin bakit? Tito Merlis, paano nga pababa nga ng bahay, may kisuyo? Sana mahabol ko pa. Tito Merlis Vlog, pababa nga po ng link. Parang hindi ka na nakikita ang magbaba kasi. Pababa po ng link. Tito Merlis.
12 minutes kung kay Manoy. Make more time. Kabal na naman si Ate Ambi. Salamat Ate Ambi. Salamat sa merienda. Diba pinakaba ako ng bahay? Wala, hindi ko na nahabol. Tita Merlis Vlog, may kisuyo nga po ng inyong link. Pababa po. Shoutout sa 27. Baka ma-issue na naman tayo sa palipad. Morning everyone. Have a good day to all. Harang lang sa akin. Okay na, harang lang. Paharang lang. Shoutout sa 27 viewer. Rasiba, pulpak po sa'yo from Edmal Ribo. Good morning everyone. Have a good day to all po. From Jigs TV Official. Pinay Canadian Curse TV. Nakatampay din. Salamat Ate Pinay. Nang. O sige nga, ikaw na lang ba? Ay, bawal yata yung tunyeng. Bawal yun. Meaning bababa. Thumbs up my friend Jasmine 14 Shirtless Hair from Honey. Hashtag Ate Jasmine Shirtless. Lagyan ko ng jacket Ate Jasmine. Dan dikit sa'yo, teacher, kung Ate Lunbit. Wala kang trabaho, Ate Lunbit Aksalan? Edgar Nolos Channel, BGBG. Shoutout sa 28 viewers ni Tanying. Dan dikit sa'yo, teacher. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Garal-gal pa ba? Garal-gal ba bakit? Sabihin mo nga, pag kung garal-gal pa rin. BGBG lang host, nagpapastol. Ako ng ako. Tita Merlis, paano naman po ng bahay? Pababa po uli. Bigyan lang ako, my friend, nasa duty ako ngayon. Nasa barangay ako ngayon, Pamati, Swertres. Doon sa nakapin. Mega love sa ito, Red Doors Vlog. Red Rose. Red Doors na pati. ₱718 subscriber from Red Rose Vlog. Main channel. O, lagyan ko na ng jacket yan, kaibigan Red Rose. Nagpapastol ako ng aso, host. Aso. Akala ko ako. Tita Merlis, pababa nga puli ng bahay. Tambay lang, host. Thank you, Manny Dong, sa pagpizza. Oh, nagpalipat din si Manny Dong. Okay na yan, Manny Dong. Chumasinas, nandiyan ka pa rin po ba? Matapos na ako dito ka Manny Bong TV Vlog. Ayun na, nagugupit ito. 4. 4 ang pinapanood ko Manny Bong TV Vlog. Salamat ulit Manny sa iyong palipad. Okay na po yun Manoy. Next time, wag na po magpalipad. Harang lang po, okay na sa akin, harang lang. Brunch time from Ate Ambe. Kabsat ambisyo sa thumbs up na sa premiere mo. Harang house from Super MC. Wala. Mamaya, mabalik yung mamaya. Mary Ondong, nandiyan ko pa ba? Nandito pa yan si Mary Ondong, nakita ko. Pangkot Manoy, from Manoy Dong Vlog. Thank you very much Manoy, thank you very much. Next time Manoy, okay na yan. Harang lang sa akin, okay na sa akin, harang. Mega love shout out, Agus Bang from Jids TV Official. Dansis Kusina. Paul Saharang, hello sa cute mong anak. Dan sa niluto ko sis Kusina. Salamat Kabsat, Kusina ni Jose. Pasyalan kita soon. Yehe, may palipad si Kuya Dong. Pambili tinapay.
Oo nga, oo nga. Full watch, hashtag Krashiba, from Tirolina Tiranya. Sisi Lisa, Miguel Abiata, OTWs, Lundit, from Super MC, Edmar Ribo nag-drop din ng bahay. Yun, tapos na oh. Tapos na, manay bong vlog. Ay, ito hindi pa, oh. Nagpuputol pa ng pati. Ay, tapos na rin. Tama sa Kalaway, Ate Ambe. Mariundong, nandiyan ka pa po ba, Mariundong? Mariundong vlog, nandiyan ka pa po ba? Good morning po, kuya. Hashtag Tanying, from Ma'am Shirisa. Good morning din, good morning din. Kumusta ba na naman from Super MC? Sino? Sino ate Super MC? Idmar Ribo na po. OTW muna house, Londit. OTW muna house, Londit from Super MC. Salamat po Manoy from Bong TV Vlog. No problem, no problem. Honey, lagyan ko ng jacket yan ate. Lagyan ko na ng jacket at ate super ano, ay ate Jasmine Sirtres. Agus Bang Channel, BGBG Manoy Dong, in Pinay, Canadian Girl. TV, nag-BGBG rin. Mariundong, nandiyan ka pa po ba? Shoutout po sa 23 viewers. Baka rin dala ako, baka makita ko pa. Magdikitan po muna mga kaibigan, magdikitan. Mariundong. Sino na kuno kayo ng pasabit? Hindi yun minsan na pasabit naman. Tapos na siya, tapos na yung juice eh. Sherwindan. Ito si Mariundong mayroon. Kaso walang link. Baba nga po ng bahay Ate Pinay dyan. Ikaw daw po yung susunod. Nakalista kasi kay Mrs. eh. Yan meron pala, Mariundong, meron. Dito mo na ako Ate Ambe. Like number 29 Ate Ambe oh. Di na ako magbabakas Ate Ambe ah. Ganda naman ang aso mo. Pangalawa Ate Ambe oh, pangalawa. Walang thriller. Like number 30. Mata ko may thriller Ate Ambe. Sayang din ng 1 minute. Like number 31. Like number 32. Ba't ang tagal mag-process ng ano? Commented are turned off. Ito nakita ko si Mary Undong. Mary Undong eh bakit? Yan, kay Mary Undong po tayo, kay Mary Undong, kaibigan Mary Undong. Osdong, OTW po, Edmar Ribo, dandikit sa'yo. Bisan yan kanon, mega love shoutout kaibigan, bisan yan kanon. May moderator na yan kaibigan, bisan yan kanon. Ayan, may harang Lodge Tunying. Tambayan ko muna from Miss Jubel. Host Paping, ha. Sige ate, Miralisa. Harang Manoy, from Manoy Dong Vlog. Alido TV Vlog. Nag-drop din na bayan at kusina ni Juicy. Harang ulit bro from Alido TV Vlog. Tamsak sa nakapin, dating dikit from Manoy Dong Vlog. BGBG lang may kaibigan from Aditiri in Hong Kong. Idol Win, mega love shoutout in Tito Vlogs. Salamat host from Bisan Ngan Kanon. Baba ka ng link mo kaibigan Bisan Ngan Kanon. Super MC mega love shoutout. 11 like host from NM Sorensen. Joel Alicante Pulpak from Edmar Ribo. Pamahal po from Super MC. Out muna ako. Out muna ka Tunying.
apin ko lang anak ko from school. Sige, ate M. Sorsen, thank you very much. Idol Tunying, papin din. Talon-talon lang ako, pamparang po. Sige, bababa ka lang ng link, Miss Jibel. First come, first serve tayo, kaya sa mga nauna. Pero basta mag-mention lang hindi po ako makagalit na mag-mention na papin. Joel Elegante, hello po from Insurance M. Mary Ondong Channel, Dan All from Agusbang. Ate Lunbit Aksalan Mangyan. Nag-drop din ng bahay si Ate Lunbit. Pakisubscribe mo po siya sa Ate Lunbit Aksalan Mangyan. Sa mga kulang po ng banana, willing po ako at si Ate Lunbit Aksalan na magbigay ng banana. Kahit 200 na banana, kaya namin ibigay ni Ate Lunbit Aksalan Mangyan. May proof po ako dyan. Kay Ate Super MC. 200 pong banana ang binigay ni Ate Lunbit Aksalan. Dahil nag-promise po siya sa akin, si Ate Lunbit Aksalan. Kaya binigyan ng 200 banana. Sure po, hindi po nalagas. Ngayon po, bonites na si Super MC. Ang 44 na likes ako, kabayan. 44. 63 na to, Ate Milinis J. Sino yan? At pupuntahan ko. Rin Lodge. Yan si Lunbit Aksalan yan. Dikitan mo yan, tapos punta ka lagi sa live stream niya. Pag may time ka lang hindi ko naman na sinabi na puntahan mo lagi. May time ka, natsambahan mo, punta ka lang doon sa kanya. Bisan nga noon, nag-drop din ng bahay. Paano po ba maka-avail ng banana sa host? From Idmar Ribo. Hindi naman sa nagbibigay kami ng banana. Pag road to 1K kaibigan, Idmar Ribo, pag road to 1K, pwede ka namin pag-graduatein. Okay, noted loads. Pwede ka namin pag-graduatein kaibigan. Sa tulong ng aking mga kaibigan din. Marami din kasi akong kaibigan na marami din banana na legit. Yung mga nandito, mga legit yan, may mga banana yan. Yan, si Ate Kusina ni Juicy. Mga nagla-live yan, may mga banana yan. Ngayon, kung gusto mo mapadali, pangit naman pag minadali mo yung pangunguha ng banana. Mangunguha na mo tapos pag road to 1K ka, okay lang, walang problema. Lahat naman yan mayroon banana eh. Ako may banana ako. May banana akong legit kasi siguro nakikita nyo naman na may cellphone ako ditong 2, 4. Pang 5 to, pang 5. May mga banana din tong legit. Kasi sa isang cellphone, pwede kang maglagay ng 5 account na legit na banana. Yan, si Super MC, may mga banana yan. Si Idmar Ribo. Baka meron kayo dyan. Mary Ondong Channel. Napapaano ko Mary Ondong. Legit dito, dami din banana from Miss Jubel. Like number 35. Bell all na. Kaibigan Mary Ondong. Teacher, out muna ako, Sir Tunying. Work lang. Pababa nga ng bahay mo, Teacher Nob. Bawa ko umalis. May kisuya, pababa ng bahay. Teacher Nob. Pangalawa. Mary Ondong, pangalawa. Di pa nakasubscribe yan, namumula pa. Susunod kita. Kaibigan Kaibigan Teacher Nob. Teka, si Teacher Nob muna, halos na, kanina pa rin to. Pangatlo. Like number 38. Teacher Nob, pababa po muna ng bahay mo. Pang-apat po. Merienda mo, pang-4 na subscribe. Tapusin ko lang yung video mo. Ilang minutes ba to? 6 minutes lang. First ata ako nag-comment sa washing mo from Edgar Nolas. Meriendong full pack from Bong TV Vlog. Shoutout po sa 23 viewers. Ayun sis, tamad maglaba. Ang washing ko, salamat sis. Kita ko comment mo kahapon ko binili.
Baka makita ko pa yung Teacher Nob. Yun, nandito pala si Tita Merlis. Tita Merlis yung kanina, di ba? Tita Merlis? O, nandito. Kay Tita Merlis po muna tayo. Buti nagbaba. Nakalista kasi kay Mrs. mga kaibigan yung sunod-sunod. Super MC Tintugla, first ayuda sa nakapin. Yun, sunod kita kaibigan, teacher no ba? Sunod kita dito kay Ate Merlis. 6 minutes lang naman tong kay Mary Undong. Madali lang to, madali lang. Bilis matakluban. Shoutout po sa 28 viewers ni Tunying. Ay, ba't wala jacket? Naglaba ako Ate Miralisa. Ma'am Super, na-watch ko na yung dragon fruit mo. May natutunan ako from Mary Undog. Out mo na ako, work mode na po. Maraming salamat from Anak Mix. Ay, si Anak Mix pala. Paalala mo kasi Anak Mix. Si Anak Mix. Ito yung gusto magpapin. Baba ka muna ng bahay, Anak Mix ha. Bago umalis. Ipipin pa rin kita kahit wala ka na. Hindi ganito pa nga ito si Anak Mix. Sige, basta baba ka ng link mo. Mary, baba ka bahay mo ulit. Dating dikit sa nakaping, tamsak lang from Edmar Ribo. Madali na to, marapit ako kay Mary Undong. Sunod ko na si Tita Merlis. Sunod si Teacher Nob. Osdong, ban po ako sa pagtulong mo from Super MC, Ate Kusina and Silsiloto. Mary Undong Channel, dan po sa'yo idol from kaibigan Bro Silsiloto. Buti pa ito, nagkita at saka si kaibigan Don Support Sir, Dong Vlogs from Joel Alicante. Nagkita at si kaibigan Silsiloto at saka si kaibigan Janet TV Vlog kahapon. Ma'am, si OTW muna ako sa'yo from Super MC. Tapos na Mary Undong, tapos na po. Doon na agad ako kay Tita Merlis. Like number 25, Tita Merlis. Tapos na rin tapos na rin tapos na rin po. Pangalawa po, Tita Merlis. Pangalawang giveaway. Like number 26. Ito, nakasubscribe na Tita Merlis. Nung isang araw pa ito nakasubscribe sa'yo. Like number 27. Ito, like number 28, 29, 30 na. Kuya Rams Vlog, may galab shoutout kaibigan Kuya Rams. Harang to, harang Tita Merlis May jacket na yan, Kuya Rams, Kuya Rams. Saan na yun? Sunod po tayo, Teacher Noobs. Ma'am si Risa, yung kanitong vlogs, nag-drop din ng bahay. Tapos na, si Mirly.
Tapos na rin siya doon. Teacher Noob na. Sunod spinay ka na dyan. O, sunod na. Pakibaba po ng Happy Pinay. Pakibaba nga po ng link. Alido TV Vlog, watching na. Watching na lang po ako, dating kaibigan. Si Elis Lucy, may kalugset na kaibigan from Alido TV Vlog. Kaibigan Jewel Alicante. Baba rin ng link. Kuya Rams Vlog, may jacket na po yan, Kuya Rams. Ate Pinay, baba po ng link, Ate Pinay. Bisan niyang kanon, Don Pinhouse. From Bisan niyang kanon. Four minutes lang tong kay Ate Tita Merlis Vlog. Malapit lang to. Nasa bahay ni Ma'am si Risa ang main ko from Super MC. Sherwin Tuliba, Sherwin pa nga pala. And Super MC Vlog, pa-view po from Super MC 22 Vlog. Shoutout po sa 22 viewers. Salamat sa 62 thumbs up. Bisangan kanon, dan sayo full pack from Ate Kusina ni Juicy. Sherwin Tulibas, BGBG. Can you feel it? Can you feel it? So much fun. Ba't pag dito okay naman yung sounds? Mamsi, full pack dikit doon po from Mary Ondong Channel. Teacher Noob, nag-full watch na lang ako para dikit, new friend. Make more time. Ate Kusina, Ate Melin SJ, and Honey hashtag Jasmine 14, Sir Tres, BGBG, harang bang Super MC Vlog. Ba't parehas yung ano mo, Ate Merlisa? Ay, magkaiba, capital letter at saka small letter. Ang bilang ako kabayan, from Ate Melin SJ. Make more time. Dan Mamsi, at sa harang ko, from Super MC 22 Vlog. Yun, tapos na, Tita Merlis. Tapos na din po. Mabilisan na to, mabilisan na. Ito, patapos na rin po. Ikaw ang hulog from Donna Cruz. Teacher Noob, unang giveaway kay Teacher Noob. Manood ako ng video mo, dapat video pinawa pa. Dito, nalilito ka ba? Ito, nalilito ka ba kung ano talaga ang tamang pronunciation ng da? Pangalawa po, Teacher Noob. Same na name, magkaiba lang pick sis Lisa. Magkaiba rin yung ano niya, yung letter, capital at saka small. Dito ako sa latest upload mga kaibigan Teacher Noob ba? Harang, nasa harang to. Ate Merlis. Tita Merlis, nasa harang. Pareho. Tapos yung ring harang. Baguhin mo name. Baguhin ko name at ako ng hashtag. Can you feel it? Can you feel it? So much fun. Can you feel it? Tita Merlis Vlog, dana po sa'yo idol ma'am from Selsuloto. Oo. Ay, nagbibigay-bigay. From mga po Ate Pinay, ay beto niyang at sa lahat nandito. From Jan Serdan. Mali na naman type, ha ha ha. Money Price followers, salamat po. Mayon SJ, dan sa iyo full pack. Yana Love. Yana Love. Yana Love you, number 3. Ay kapatid, Marian Retana ito. Lagyan ko ba ng jacket, Ate Marian Retana? O, lagyan ko na ng jacket. Nagpapakilala naman agad. Binago ko na pala. Morris na pala, ha? Ano daw? Pang 63 pala, pang Super MC.
Shishima Janel Dan from God Grace. Harang ulit bro Alido. Salamat ha. Nagsilip si amo kaibigan dito sa aming barangay. Ha, may nagsilip na imo. Ano daw? May nagsilip na imo kaibigan dito sa aming barangay. Ano yung imo na yun? O sa Alido, babakan yung upload mo. Harang pamanay God Grace. Mary Ondong Channel, nag-drop din ng bahay. May galap shoutout dyan, Sir Dan Adriano. Shoutout sa 29 viewers. Di pa tapos yung marang Tita Merlis, oh. Teacher Nob, sito pangatlo. Teacher Nob, tapos na. Panoorin ko pa rin. Ilay ko na rin to, Teacher Nob, oh. Ay, kung maraming ayuda. 6 seconds. Super MC, done. All set, sis. Kaya nga, pinapos ko lang para kahit umalis na, okay lang yun. At least pinanood natin. Para maging paras tayo sa lahat ng viewers. O, next. Ate Pinay ka na dyan. Pakibaba nga po ng bahay. Nakasilent kasi ito si Ate Pinay eh. Kaya hindi marinig. Nagbibidyo-bidyo lang. Pababa po ng bahay. Ate Pinay ka na dyan. Hello, Certified Glow. You're beautiful. Thumbs up to host from your beautiful at Rowena Tiranya. Mega love shoutout sis God Grace and Teta Vlog. Mega love shoutout Brad. Hashtag Joel Alicante. Hashtag Alido. Ibaba mo nga siya, no? Papa. Natin pa isang ano? Yung isang iPad. Dalawang iPad naman dyan eh. Boy Bigote. Sir, kumusta po? From Boy Bigote. Bro Joel, nood na lang ako. May thumbs up na ako sa nakaraan from Alido. Joel Alicante, OTW na rin po. Hello, sis Rowena Tiranya from Ating Walang SJ. Wala. O yan na lang, ibaba mo. Pinay ka na dyan. Ay. Sino nga ba nakaping kanina? Sino nakaping kanina? Tapos na si Ate Teresa Santiago. Joel Alicante pala. Teka lang. Ibalik ko si kaibigan Joel Alicante. Shoutout po sa 26 viewers nito Nying. Titingnan ko yung ano ni Boy Bigote. Kuya Rams, bababa po ng bahay, Kuya Rams. Tapos na nga si Ate Teresa Santiago kanina pa. Galit si Misa, galit. Ngayon itong vlog, nag-drop din ng bahay. Butuan City Mukbang. May galap shoutout kaibigan Butuan City Mukbang. May jacket na po yan, Boy Bigote ha, kaibigan.
Butuan City Mukbang. Anong main mo kaibigan Butuan City Mukbang? Congrats po. Magad. Ay, si Manay God Grace. Sinasabi ni Manay Dong. Hello, Sir Chumying. Balik po muna ako. Wala pang module yung tuti ko. Naipin na kita kaibigan Tichelo ba? Naipin kita kanina. Tamsak Pulpakos. Tamsak Pulpakos pambutuan. Kaibigan Joel Alicante, oh. Unang giveaway. Like number 58. Pangalawa, bro. Pangalawang giveaway. Like number 60. Ilang minuto ba to? 10 minutes? No problem yan. 10 minutes lang yan. Pangatlo bro, pangatlo. Like number 60, 61. Full watch na. May galap sa tabi yung GMC. GMCN, may galap sa po. Kaibigan Manlib, nakalimutan ko na sa Kaibigan Manlib. Like number 62 bro. Oh, bell all na red. Nakapin, dating thumbs up. Dating dikit Maroy. Next, sinusunod, bangap. May galap siya dot, Manoy Nogi from Nogi Hunter TV. Ha? Wala nga eh. Wala. Elimi Vlog, pababa nga po ng bahay kaibigan Elimi Vlog. Butuan City Mukbang, ano pong main mo kaibigan? May galap siya dot, Manoy from Nogi Hunter TV. May jacket ka naman, Nogi. May galap siya dot, paring Dong Vlog. Playing Ma'am Sirisa from Jan Serdan. JMCN Vlog. May galap shoutout po. May moderator na rin po yan. Butuan City Mukbang. Ate Roxy. May galap shoutout kaibigan with love from Ate Roxy. May moderator na rin po yan. Salamat Manoy. No problem Manoy Nogenter. Thank you very much for coming. Shoutout po sa 22 viewers nito niyo. Sherwin Tulibas. May galap shoutout. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Make more time. Good morning po from Ate Roxy. Good morning din po. Butuan City Mukbang. Dong Vlogs Dan. Anong main mo Butuan City Mukbang? May galap sa dati si Nini Juicy. Musta po? From Maninog Hunter TV. You're beautiful. Dan po sa nakapin. Wala pong mataba. Comment ka ng emoji. Walang jacket yan eh. Yan jacketan ko muna. Pinasok namin kanina, bisan ngan kanon. Ay, okay. Okay lang, sige lang. Yun palang main mo, si bisan ngan kanon. Kaibigan, yan mo nang gamitin mo kaibigan kasi yung bisan yan kung mo napakaliit pa ng subscriber para makilala yung main mo.
paras din ito. Butuan City Mukbang. 8 subscriber. Yung bisan yan ka noon mo. Ano pa yata? 18 yata yun. 18 subscriber. Apat dinikitan ko. Si ID ko sinanidyo silang nagsukli. Sa mga dumikit sa akin, dikitan ko na din po kayo. Salamat ng marami. Ano kasi yan, kaibigan, butuhan si Timbang, yung iba, hindi nagbabalik agad. Kaya, sa pangingisda, kaibigan, tawag dito? Huwag mainip. Kasi yung iba kinabukasan nagbabalik. May galab sa 25 viewers nito niyo. Hintayin mo lang, kaibigan, magbabalik yung mga yan. Tapos na, kaibigan Joel Alicante, oh. O tapos na itong isa, kaibigan Joel Alicante. Tapos na rin, oh. Yun, oh, tapos na, kaibigan Joel Alicante. Sa ibang CP ako ng isda. From Butuan City Mukbang. Kaya nga po sir, malalagas rin lang sayang from your beautiful. May galap sa dot Alido from Nogia Under TV. Ma'am si Risa, dan tamsak dating dikit. You're beautiful. Nag-drop din ng bahay. Dr. Dalisay, Mr. Dalisay Vlog. Ay kuya, magandang umaga po from Mr. Dalisay. Magandang umaga rin kaibigan. 1.1k subscriber, kaibigan Mr. Dalisay. Di pa ako nakasubscribe sa'yo, kaibigan. Ngayon pa lang, oh. Subscribe na rin kita, kaibigan. Nag-LS ka rin pala. Sige, punta ako LS mo pag sakali. Naka-bell all na. Dito ko sa, sa live para sa WH, guys. 5 minutes. Hindi. Dito lang sa Bodil Fight, kaibigan. Bodil Fight. And Mother's Day. No edit. Ilang minuto ba to? 23 minutes? Tapos yung kaibigan para maganda yung dikit sa'yo. Kung wala pala manguna host, walang dikitan. Kung wala pala manguna. Hindi naman kaibigan sa ganoon, kaibigan Butuan City Mukbang. Lahat naman dito nagdidikit, kaibigan. Kaso ang problema nga lang, ipaliwanag ko sa'yo, pag ikaw ang unang dumikit, yung iba, matagal din magsukli. Ngayon, kung ikaw unang dumikit, pakihintay na lang yung balik sa'yo. May mga magsusubscribe naman sa'yo, kaibigan eh. Lalo na pag may kaibigan ng dala mo, kaya nga sinasabi ko sa'yo, ang unang ilagay mo muna is yung main mo. Salamat, host. O, pinapaliwanag kita, kaibigan, para, kaya nga sabi ko sa'yo, ipasok mo muna yung main mo, kung yun talagang main mo. 18 subscriber pa lang yata yan eh. Paano makikilala yung main mo? Kung napakabata pa, gagamit ka na agad ng ninja. Dito ka sa Bodil Fight mga kaibigan, Mr. Dalisay, 23.08 minutes, Bodil Fight in Mother's Day, no edit video. Butuan na, di kita na kita. 8 pa lang, alagad mo ba yan? Oo nga, 8 pa lang, Ate Tita Merlis. Yung main niya is yung main niya is bisan ngan kanon. 18 subscriber pa lang yata yun, kaso pinalitan na agad niya ng ninja. Pagkatapos kong balikan ang dumikit sa akin, balik ko agad. Balik ako agad kay Sir Tunying from Teacher Noobs. Thank you kaibigan. Huwag lang po skip yung aram. Pag sakali pong babalik kayo sa aking live stream. Brunswick TV, may grab shoutout pang 16 thumbs up. Kuya host, nasa harang pa. Brunswick TV.
Johnny TV Vlog, mega love shoutout. Manidong, dito ko sa ano, sa kasamaang driver part 2, pagtulong sa kasamaang driver. Like 198. Manidong, nasarang lang. Pangalawa, Manidong, like 199. Kailangan po tiyaga lang here from Ate Roxy. Oo, kailangan magtiyaga tayo, hindi yung ako nga ilang pagkatagal-tagal kong naging monetize channel. Like 200 ba nito mo? 200. Shoutout po sa 29 viewers ni Tunying. Pang-apat man ito mo, pang-apat. Di pa nakasubscribe man ito nga, subscribe ko na. Like 201. O, bell all naman ito mo. Franz Rick, BG. Salamat kayo, Sister Franz Rick ha. Long time no see. From Franz Rick, ambisyosa, may kalab siya daw natin, ampe. Thank you sa pag-BG, Manay Crush follower. Sino pa bakit? Wala nga eh, pinay-kanidingar pa nga. Wala pa, ibaba mo huli kasi hindi pa kanina pa nga yun. Wala din sing limit vlog oh. Wala din, nakabakar. Ikaw na lang magbaba kaya. Tapos na rin yun. Nandiyan ka ba si Irwin? O ba ng link? $18 minutes itong kay Manidong, 18 minutes. Kaya no problem. No skip pa kayo. Pulwats akong pulwats. Huwag tayong gumaya sa iba. Harang doon sa nakapin. Dedicate sa'yo, Premier, Kuya Dong. Mr. Dalisay, lamig. Ay, nga pala. Sorry, Mr. Dalisay, nakalimutan ko. Edna Ribo, Imboy, Bugiti. Palablab, balikan ko kayo. Isa-isang beses lang, kaibigan, Boy Bugiti. Isang beses lang, mababa ng link, kaibigan. Ate Roxy and Boy Bigote nag-drop ng bahay. Harang Manoy, ipipin kita, kaibigan Boy Bigote. Dito muna ako, Brad, namimili pa ako ng bisag sa Divisoria. Sige lang, kaibigan. Mga kaibigan, magsuportahan na lang po sa mga binababang link. Di na po kakayanin ipin lahat niyo. Magbalikan mga kaibigan kasi di naman pwedeng ipin lahat pare-pareho. Franz Rick TV, may kalabsatan, salamat. Honey, Ate Jasmine Bertres. Nasa harang pa ako man ito. Nasa harang. Galing ako kaibigan, Boy Bigote, full nood. Thank you sa pin bro from Alido TV Vlog. No problem po bro, no problem. Kung sino ni Juicy Ate, balikan niyo po. Ako.
masipag po ako magtambay sa live. Masipag yan, si Celis Lucy. Ang may bahay yata ni kaibigan Jula, Alicante nga ba to? Yung mga nalampasan po, sa mga nauna, sorry po, tao lang. Hello po, Idol from Lilith. Jules channel po ito. Lagyan ko ng jacket ha, Jules. Teacher Nob, dan sa'yo. Namimili pa ako ng bigas sa Divisoria bro. Bigas pala. Manny Alido, salamat ha. At galing na din ako sa bagong upload mo. Romano Doc Vlog. Ayos lang host from Humad Channel. O nga pala sa ating Humad Channel pala. Nakalive po ako from Lilith. Sige, live ko muna dyan, Lilith. No problem, no problem. Nagliligpit ako plato kaibigan habang nuod po sa'yo from Ate Roxy. Ate Roxy Pulpak from Idmar Ribo. Nasa harang naman ito mo, panggit ng harang. Welcome Manidong. Ito, nagbili na ng bigas. Ito, hawak ng resibo. Shoutout po sa 18 viewers. Harang Manidong yun, from Manidong Vlogs. Can you feel it? Can you feel it? Basta, kung natin resibo, 1K. Fransrick TV, nag-drop din ng bahay. Pakisupport naman si kaibigan Fransrick. Supportive po yan. Matagal ko na pong kaibigan yan, pero minsan hindi ako nakakapunta sa kanya. Tambay ko po ito. Kahit saglit from Lilith. Sige, salamat sa bagay para maging para maging ito? Para magana yung niya, yung views. Taga saan ka host? From Mr. Dalisay Vlog. Pangasinan ako kaibigan, Mr. Dalisay. Pangasinan. Dana po sa nakapin, from Ma'am Risa. Silis Lucy, dan sa'yo, pamati ko sina ni Juicy. From First Rick TV, nag-drop din ng bahay. Shoutout po sa 20 viewers ni Tunying. Salamat po sa 70 thumbs up. At sa mga palipad ni Manny Dong, ni... Sino nga ba yung palipad isa? Si Ate Ambe. Saka si Vitamins for the Soul. Gianni TV, Pulpak po from Edmar Ribo. Kusina ni Juicy, nag-drop din ng bahay. Si Liz Lucy, nag-BGBG. Franshik TV, nag-drop din ng bahay. Ako rin po, idol. Hindi nga ba nagpalipad? Si Jules Official nga ba nagpalipad din ba? Iyan ko na lang sa community. Upos ko na lang. Pangasinan ako mo from Lilith. Ay, taga Pangasinan ka rin pala. Saan sa Pangasinan? Thank you so much, kaibigan Sel Soloto. Done watching Jewel Alicante from Ate Rowena Tiranya. Yan o, naglobat na isang Kuya, stag Kuya Alido, doon na po ako sa'yo, sa bodega po. From Celis Lucy. Saan ka sa Pangasinan, Jules, Special, Lilith. Meron dong nag-drop din ng bahay, Teachers Nob. Minutes, mga idong, 11 minutes. Nasa harang pa itong isa. Shoutout po sa 21 viewers. Salamat sa mga nakatambay dyan. 160 people pack from Edmar Ribo. Ay, di mali, malayo sa amin. Balong gawa ko, kaibigan. Pero mga may isang oras lang biyahe, pag motor. Motor man o sasakyan, may isang oras lang.
Oh my God, Grace, nag-drop din ng bahay, nag-video-video natin kusina ni Juicy. Shoutout po sa 25 viewers. Salamat sa 71 thumbs up. Harang Idol. Gandang umaga po sa lahat from Chantil May. Kusina ni Juicy, sarap ng pinakbit mo. Alida TV vlog pala, baliktad. From Teacher Snob. Shoutout po sa 24 viewers. Wait lang po, inom lang po ako. Dami mo bisita kaibigan from Ate Roxy. O bababa ka lang ng bahay mo dyan para magkaroon ka rin ng maraming subscriber. Bababa mo lang yung link mo. Di naman kadamihan, sakto lang. Mga tunay na kaibigan kasi yan, kaibigan Ate Roxy. Tunay na kaibigan yan, si Ate Crescito Bonpay, Chantil May, Ate Rowena Tiranya. Halos lahat yan. Tunay na kaibigan yan. Manigad Grace. Yan, si Ate Kusina ni Juicy. Joel Alicante. Sana all, daming viewers from Chantil. Di naman, kaya Tanying. Out muna po ako from Ma'am Serisa. Sige, Ma'am Serisa. Sige. Yun. Alam na ni Ma'am Serisa pag mag-out na magbamo na ng ning. Flashlight TV. Nag-drop din ng bahay. Panghuling arang, manidong, panghuling arang. Ang haba ng SMDC. Ang haba ng ads. Galing naman. Napakalaking tulong po ang mga dumikit sa akin from Teacher Snob. Yan, si Ate Ambisyosa. Very supportive yan. Dikitan mo yung mga yan, kaibigan Ate Roxy. Nagla-live stream yung mga yan. Lagi din kasi ako nasa kanila. Hindi naman lagi-lagi. Basta pag may live stream sila, ikalimbang all nyo lang kasi ikalimbang all. Para pag nag-pop up sila, hindi naman sa mag-stay kayo. Pag may oras kayo, mag-stay kayo. Pero pag wala kayong oras, mag-attend kayo ng kahit 15 minutes para maging counted sa like at saka sa views. Huwag naman yung pagkasilip nyo, alis na agad kayo. Pagka-like, pagka-thumbs up nyo, alis na agad kayo. Hindi naman ganun. At hindi po kayo nagsisisi sa pagdikit sa akin. Sumusuporta po talaga ako ng views at dikitan from Teacher Snob. Salamat. Chantil May Pulpakdan po from Mary Ondong. Harang Tamsak, Sir Tonying from Rene Joy. Salamat bro. Kaibigan Rene Joy. Manay Tonying, patamsak ako sa premiere ko. Sige Manay, dito pa ako sa mo, hindi pa tapos 18 minutes kasi, sige no problem, baba mo lang Manay Dong. Sabihin mo premiere. Ito na ba yung premiere mo? Andito pa kami idol from Chantil May. Hindi, pinapaliwanag ko lang, pag pupunta kayo sa mga live stream, para lagi magpa-pop up, mag-stay kayo siyempre wala kayong oras, may mga trabaho. Stay kayo ng yung WH, tsaka yung views, tsaka yung like. Harang Manoy. Teka lang po, inom lang ako. Yun, will be right back. Ate Arlene's TV, mega shoutout po.
Off muna ako. Out na po. God bless from Humad Channel. Salamat po Ate Humad Channel. May jacket na po yan, Ate Arlene's TV. Kasi Babanti Vlog, dating dikit. 14 thumbs up. Sa sunog bro, Alido. Nabakasan ko na lahat. Si Lucy pala. Nagtambay sa'yo noon. Pinakinggan ko ngayon. Siyang may bahay ni kaibigan Joel Alicante, si Lucy, si Liz Lucy. Megalab sa 2,000 everyone. Thank you so much sa Alido TV Vlog. Bukas ang sukli ko po. Sa'yo, salamat from Ate Roxy. Yun, tapos din na Ramanoy. Matatapos na yun. Nagpapaalam na kayo. Thank you host from Ate Arlene TV. Kusina ni Juicy yun, nag-video rin. Manay Dong, nag-drop din ng bahay. Salamat po sa 24 viewers. Yun, CapCut. Ads TikTok. Thank you for watching. CapCut. Ads Jollibee Philippines. Itong Jollibee Philippines, 5 seconds lang. Tapos Nestle 30 seconds. Sana all naka-microphone na. Make more time. Ginamit ko na yung video kahit pumangit na tuloy. Can you feel it? Can you feel it? Salamat kaibigan Rini Joy TV. Thank you kaibigan Rini Joy TV. Sana all may microphone na. Zile, all in the gal. Mr. Dalisay Vlog, dana ako sa'yo, idol bro. From Celso Loto. Madi Agpan. Panarpar Tabusis. Kim Music. Umay. Isla kasi na isla. Madami siyang team may. Slag kikirog tiko. Pang sons lang tanog sa bali tiko na. Ngam di boses okay lagta. Okay lang mo ti boses na. Make more time. Can you feel it? Can you feel it? So much sex. Kaibigan Alido, dito ko sa'yo, kaibigan Alido. Di pa nakadikit, kaibigan Alido. Medyo adda panarpar. Mingarod. Unang giveaway, kaibigan Alido. Dikit ko na rin, like number 49. 7 minutes lang naman. Pagtsagaan nyo na, no? Adda panarpar. Pangalawa, kaibigan Alido. Alis muna ako premier, Nilantin Vlog. Sige lang. Like 50. Kaibigan Alido. Thank you bro, Joel. Napaka-supportive ng asawang bro. Oh, very supportive yun, si Ate Silis Lucy. Bro, like number 51, nakasubscribe na. Tatlo lang bro, nalubot na isa. Tatlo lang, pinahitli ko muna. Thank you bro, no problem. Edmar Ribo. Arlene's TV, full pack. Yan tayo kay Ate Chrissy Babanti Vlog. Aram bro, manito nying. Pamanay Dom Vlog. Spenta Armighty. Mayor Joy Mix Vlog. Alido TV Vlog. Dan Dikit. Full package. Spam tunying. Ano daw?
Kaibigan Celso, like number 9. Sa premiere mo. Make love shout out sa lahat from Rainy Joy. Rainy Joy TV. Arang agin Manoy. Can you feel it? So much sense. Salamat ating tanyong kaibigan from Ate Krisiba June Gray Vlog. Okay, no problem po Ate Krisiban. Thank you very much po. Salamat at napaka-supportive nyo kay ading tunin nyo. Sa lahat, pati sa mga ano natin, alam mo na yun. Alam nyo na po yun. Kusina ni Juicy, nag-BG-BG natin Arlen TV. Si Ate Krisiba ang nakapina. Tito Merles Vlog, nag-BG-BG. Bababa po ng link yung mga hindi pa naipipin. Mga kaibigan. Sunod ko si Ate Roxy. Kanina ko si Ate Roxy. Tapos naman na si Spinta Armaite. Tamsak doon sa premiere mo po. Hashtag Celsoloto. Naiwan sa taas yung isa kong angel host. Anong angel yun ate? Ate Ambi? Yung ambisyosa rin. Mary Joy Mix Vlog, Dan Tamsak. Manidong Vlog, nag-drop din ng bahay. Yung premiere yata ni Manidong. Let. Kabibisita ko lang po sa inyo. Dinikita na din po kita with love from Teacher Nob. Shoutout po sa 70 viewers. 75 thumbs up. Salamat po Alido from Mary Joy Mix Vlog. Ate Kusina, nag-drop din ng bahay. Ate Kusina yung Juicy. Shoutout po sa 20 viewers. Mega love shoutout guys from Manay Florencio Mungkawe. Like number 76, si Manay Florencio Mungkawe. Honey, BG, hashtag Ate Jasmine Swertres. Ate Arlene TV, nag-drop din ng bahay si Ate Arlene. Yan, matatapos na bro Alido. Yan, tapos na, cut na. Tapos na rin, oh. Pareho. Tapos na, bilis premiere niya from Chantil May. Winter support, Mary Joy, at bakas sa ginataang tilapia mo. Yan ako muna itong kay Manay Dong. Bago ako lumipat kay Ate Krisiba. Like number 5, Manay Dong. Like number 5. Set reminder on. Like number 6, Manidong. Set reminder on. Like number 6. Like number 7, Manidong. Thank you bro, host. No problem. Set reminder naman ito. Tatlo nila yung nakatamsak. Lobat ng isa. Ate Krisiba Gonpay. Like number 45. Ate Krisiba. Sino yung premier? Ate Rowena Tiranya. Sige po Ate Rowena. Like number 46. Ate Krisiba. May 3 ay may ano 7 minutes and 14 seconds. Pangatlo, Ate Krisiba. Like number 47.
Next. Si yun. Kay kaibigan Silsiloto po, Silsiloto. Salamat kaibigan Tunying. No problem po. Salamat Teacher Nob. Dan sis Juicy. Kung sino yung Juicy, Dan full pack. Dikit. Full support. Nagalap si Toto Florencio Mongkawe. Salamat sis God Grace Channel. From ate kusina ni Juicy. 20 watching now. Salamat po sa 20 watching. Mary Joy Dan from Mary Ondong. Can you feel it? Can you feel it? Someone says, make more time. Manny Chris follower, BG. Ruina Teranya Vlog, tapos na rin po. From Teacher Nob. Ganda nito puro crocodile at saka ano ba to? Ate Crisiba. Ay, di pala crocodile, dinosaur pala. Sakit yung herban. Ganda ng tugtog. Bumano ya. O nga Manoy. Can you feel it? Can you feel Oh, salamat sa pagping bro. someone says, Kain tayo guys. From Manny Florencio Mungkawe. Harang from mga kaibigan Joel Alicante. You're welcome from Teacher Noob. 45 like. Rashiba sa mga monkey mong may masaya at galit. make more time. Ate Roxy. Yun, nag-drop din ng bahay. So, nag-post na Ate Roxy. Shoutout po sa 22 viewers ni Tunying. Sa mga katambay po dyan, thank you very much. Mismo sa Manay Florencio, from Manay Dong Vlog. Malapit na Ate Crisibo. Manay Chris follower, thank you very much. 20 viewers, salamat po sa inyo. Edmar Ribo, nandiyan pa sa kaibigan, Edmar Ribo. Boy Bigote, yun, nag-drop din ng bahay sa Boy Bigote ko nga pala. Yan, tapos na Ate Crisibo. Bro Silsiloto, dito nakadikit, kaibigan Bro Silsiloto. Like number 11. Set reminder, bell all. Tapos na rin Ate Crisibo, Instagram ang harang. Instagram nito rin yung vlog, mega love shoutout ma'am, tusok na sa premier mo idol. Tapos yung yung harang, Ate Crisibo Guanpay. Rinok inyo na pala yun. Pangalawa, kaibigan Silsiloto. Like number 12. Set reminder now. My friend, out muna. Salamat, my friend. From Honey. Sige, ate po. Ate Jasmine Surtres. O, like number 13 po. Kaibigan Silsiloto. Sino nga ba yung isang na?
Dito na ata kay Ate Roxy. Boss bros, tagtingin from Silsilota. No problem, no problem. Shoutout sa 23 viewers. Ate Roxy. Ito po ako sa ano mo, Ate Roxy. Thank you po sa pag-pin. Baka may gusto pang dumikit yan. For sure, babalikan ko po kayo. Charge lang po ako saglit. Sige po, idol. Out na ako. Sundin ko pa. Alaga ko. Salamat. Sige, sige. Ingat, ingat. Ate Roxy, baba mo yung video mo. Puro pala to live stream. O dito na lang ako sa may kalsada. May kalsada na sa looban. Thank you. Shoutout po sa 23 viewers. Ate Roxy. Pangalawang giveaway, Ate Roxy. Oh. Like number 41 pala. Oh. Hindi ko na like. O, pangalawa. Like number 43. 42, 43. Dapat 44 to, bang 44. Oh. Subscribe ko na din, oh. Mary Undong. Teka lang po, teka lang po. Harang, harang, oh. Nasa harang. Ate Roxy, oh. Like number 44. Ang laki ng bahay niyo, kaibigan. Ang lawak ng harapan. Ano daw? Oh, malawak. Tapos yung harap ko, basketballan. Ay, basketballan yung harap. Yung gate. Natakloban yung court. Tapos mga aso. Next. Tapos si Ate Roxy. Sino ba? Silsiloto. Ate Arlene's TV tayo. Ate Arlene's TV. Sino mga bag napipin? Boy Bigote. Sunod kita, Boy Bigote. Papa P Vlogger, may kalab shout out. Manny Florencio Mungkawe. Meron na pong jacket yan? Laki ng bahay nyo, kaibigan. Salamat po, Joel Alicante from Ate Krashiba. Thank you so much po, host from Ate Roxy. Welcome, Ate Roxy. Dito ko sa bahay mo, oh, dito sa simentadong looban. May kalsada na sa looban. Thank you so much. Oh, tatlo. Salamat po, Joel Alicante. Thank you po, Silsiloto, from Ate Arlene. Thank you po sa pag-pin from Ate Arlene. Puntahan ko bahay ni Joel Alicante from Ate Krashiba. Thank you so much po, with love. With blink, nagkikristal pa yung love emoji ko na. Papa P Vlogger ng BGBG. Shoutout po sa 19 viewers. Hanis Vlog. Ipang ito, may glove shoutout. Nakashow ko, oh. Hell by review. Papa P Vlogger. Nag-grab din ng bahay. Oh, tinanggalan ko ng damit. Naglaba. Yan, may moderator na yan. Hanis Vlog. Baba ka ng link po para maipin.
Aram pa ulit. Aram po ulit from Jersey Dan. God Grace Channel, BGBG. And Manny Florencio. Kain tayo Manoy from Manny Dom Vlog. Mega love shoutout to everyone from Arlen's TV. Bababa mo lang link mo para madikitan ka. Anis Vlog. Thank you, pangit. Oh, yung pangit na tuloy ako. Yun, huwag mong sabing gwapo. Pag gwapo, marami magre-react yan. Number 1. Number 1 na ano eh, pang ano ka nga eh, 79 na nga itong like. Thumbs up the nose. Harang, may galab shoutout all. From Mami Marites Vlog. Full watch dikit, hashtag teachers no. Na pinapagkatatiruin na tiran niya. Dito ako nakatambay hanggang matapos. From Mami Dom Vlogs. Tawa ko lang si Jay Lalicante. Mami Marites Vlog, nag-BGBG in Edgar Nulas Channel. Wala kang pasada Manoy. Mani Dong. Eight minutes, kaibigan Ate Roxy. Mami Marites Vlog, I'm going po. Nakatambay lang din idol hanggang sa matapos ka. Oh, 21. Alam ko mga nakatambay dyan kung sino nakatambay. Nakatambay dyan si, ano, si Melin SJ, City Glow, Edgar Nolas Channel, Super MC, ito nga ba? Ate Ambisyosa, ay mga tambayan, kaya ako yung mga nakatambay dyan. Ate Krishibag, One Pay, sino pa nga ba? Kilala ko mga katambay dyan, kaya alam ko kahit 21 viewers, may kalab shoutout. Idmar Ribo, nandiyan pa si Idmar Ribo. Si kaibigan Rudy Joy, nandiyan pa rin pala. Thank you very much sa inyo mga kaibigan. Yan, tapos na Ate Roxy. Oh. Ate Roxy, tapos na rin. Oh. Manny Florencio, May Marites Vlog, yung mga naka-BGBG. Diyan kasi nakikita pag sinabing nag-BGBG. Mga nagko-comment. Pero pag sinabing yung mga ganito, hindi naman nag-comment, wala na yun. Hindi pa tapos to, kaibigan Ate Roxy. Joel Dan, dikit po sa'yo. Inom daw ng tubig. Kakainom ko lang, Manay Teta. Cristo 684. Meron na po tayong 2 hours and 30 minutes. Dan thumbs up, Dong Vlog from Ate Arlene. Joel Dan, dikit po sa'yo from Mary Ondong. Tambay lang ako from Edmar Ribo. Thank you kaibigan Edmar Ribo. Wala umpisa, nandito si Edmar Ribo ah. Dan po kay Ate Arlene from Ate Roxy. Ay, grabe naman. From Christy 2684. Patusok sa premier host. Mamayang hapon, salamat. May 5 support. May Marites Vlog sa premier po. Premier mo po. Yan, tapos na Ate Roxy. May Marites Vlog, mega love shout out. Yung tablet ko, di makakomment. Bakit di makakomment? Ate Arlene, oh. Like number 16, Ate Arlene. Nakasubscribe na po. Pusok 5, Bastag Mami. Like number 17, Ate Arlene. Harang lang, harang. Para sarang. 18 dapat to. O, sakto, like number 18. Harang din. Huawei Mobile. BDO. At saka Safe Shopee. Palit sa nakapin. Ito muna si Mami Marites. Ay, siya, tiruin na tiran niya pala yung premier.
Katuso ba po ng premiere ni Ate Rowena Tiranya Vlog? Sa mga nandyan po. May kisuyo po, hindi pa nakatuso kanina. Hindi pa naka-thumbs up. Nagpalipad tuloy si Ate Arlene TV. Oh. Thank you so much po, host with love. Busy lang kapatid ha, nasa duty lang from Rini Joy. Sige bro, no problem. Kaibigan Rini Joy. Arlene TV, hello sis from Moy Marites. Salamat po Ate Arlene TV sa 2.99 Canadian dollar mo, cool. Lorenzo Dan from Mary Ondong Channel. Dito lang ako sir ha, sa baba from Celis Lucy. Wow, God bless sa pakulay. Oo nga po, thank you very much sa mga nagpapakulay. Paharang lang po, okay na po sa akin, paharang lang. Ate Krashiba and Mary Ondong, ang grab din ng bahay. Ipopost ko na po yan sa ano mamaya, ipopost ko sa aking community para makita nyo naman. Para iparamdam sa inyo na ano na sobrang nagpapasalamat ako sa mga nagpalipad. Hi everyone, sa pagbabalik, MacArthur from Gids TV Official. I shall return ba? I shall return. Kaibigan Gids TV Official. May blessing house. Pakulay ni si sa Arlene TV. Oo nga po. Kaya thank you very much. Ikaw lang po bakas. Ano yun? Iwan lang po bakas. Thank you po Ate Arlene TV sa yung love and care emoticon and Manay Christie sa yung play. And love and care emoticon din. Arang 69 like po Ate Rowena Tiranya sa piano nyo po. Always support host from Joel Alicante. Yun na, tapos na pala Ate Arlene. The power of a proper prayer. Ito hindi pa po tapos oh. Mga Marites oh. Unang giveaway. Diyan po sa nakaping, kanina pa haha from Joel Alicante. Bell all, like number 28. Set reminder na po. Pangalawa po, May Martes, like number 29. Asawa yan na kaibigan Joel Alicante. Set reminder po, like number 29. Ate Mami Marites. Hindi, ano lang siya, support lang siya. Kasi may trabaho si kaibigan Joel Alicante. Siya ay nagmamanage yung ano kasi... Ano ba to? May Marites. Hindi po nakadikit oh. Dikit ko na po. Salamat bro, Joel Alicante. Sunod ko muna si Ate Rowena Tiranya. Teka lang po, Ate Rowena Tiranya muna. Anuin ko yung kanyang premiere. Di pa nakasubscribe to Ate May Marites oh. Like 20 na, like 30, set reminder. Yun. Sa mga ka-idol ko, patamsak po sa premiere ko. O ba nga Manidong? Natamsakan ko na ba? Hindi pa. Manidong. Natamsakan ko na ba yung premiere mo? O ba nga pulit? Like number 71, Ate Rowena Tiranya. 71. Set reminder. Tapusin ko yung thriller. Like number 7 dito, Ate Rowena Tiranya. Ayan o.
Like 73. Tapusin ko lang po yung mga thriller. Sino pa nga ba yung meno? Ito kay Manny Dong. Ayun pa yan. Haba ng premiere, Manoy. Hindi ko pa natamsakan yung premiere mo. Sunod kita, Honey's Vlog. Honey, tama ba yung pagbasa ko? Yung si Lucy, hashtag Rowena Tiranya. Laging nakasupport po yan. Padikitan ko po sa'yo. O, dikitan mo nga pala yung si Lucy. Para maging legit banana. Padikit naman kay Papa P Vlogger. Papa P, nandito si Papa P Vlogger. Manny Florencio, hindi pa nakadikit oh. Si Bina din pala to. Oh, Michelle Gaming, shoutout host. Hindi ko nakita to. May grab shoutout kaibigan Michelle Gaming. Sorry. Nakaligtaan ko pala. 106 subscriber. Subscribe na kita, di ba nakasubscribe? Manood ba ako sa latest video mo? Ang iksi naman ito. Parang mahaba. Ito mahaba. The quickest win I ever got in 8 ball full. Para maganda indicate natin kaibigan. May moderator na. Binadjin dito na ako kay Binadjin, Manny Florencio. Binadjin po, dala kong bahay. Sige, okay lang. O, like number 26. 74 support po. Rowena Tiranya from Silis Lose with Bakas, Sir Tony Maxam. Nandito ulit ako, Manoy. Pangalawa, kay Binadjin. Hiningi number ko nito ni Binadjin, binigay 163. Tawan-tawa siya sa number ko, 163. Pangatlo, Manoy. Florencio, shoutout sa 21 viewers. Baba Piolo Vlogger, full pack from Edmar Rimo. Salamat bro. Si admin yan. Like number 29. 12 minutes. Nandito kayo na si Manny Florencio. Si Miss Jules. Dito naman tayo sa isa. Kay Toto. Honey's Vlog. Road to yan? 700. Grade 7 na pala yan. Padikit naman dyan. Yung mga may ban na pa. Manny Florencio, padikit nga dyan sa nakapin. Baka meron ka dyan mga kahit 3. Salamat bro. No problem. Ito nagluluto siya si Bina Jane. Tikman ang lutong Chinese. Anak Mix Vlog, silent teles po muna. Naipin ko ba ito si Anak Mix Vlog? Pakibaba nga. Pakibaba. Sunod ko dito kay Hanis Vlog.
Kahit wala siya dito, bibigyan pa rin natin. Para pare-pares po tayo magkaroon. Make more time. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Bakit? Ano problema account mo? Wala naman problema yung account ko. Ano ba? Manitita. Bakit? Ano problema account mo? Okay, account mo ang may problema. Wala naman problema yung account ko. Ano ba? Ay, nawala na. Bakit mo binasa sa GC yan? From Edgar Nolas Channel. Ito na lang pala. Ito na lang palang sounds para hindi garalgal. Ay, hindi. Ganun pa rin. Ay, nako. Yun, ganito na lang para mas maganda. Ninalim vlog, mega love share to. Again. 8 minutes. Ibaboses mo, host, from Ninalin. Oh, pinalitan ko ate para ano? Para hindi, katulad ganyan ng garalgal. Spenta Almighty, nag-drop din ng bahay. Arling TV, nag-bigi-bigi. Ay nako. Gulat ako, binasa mo. So cute po boses mo, from Ninalin Vlog TV. Ito na lang para ano? Cute mo. Yung may iba naman, wag ng pogi. Wag ng pangit, cute na lang. Hello po, pamilya. Marami na ako, kain muna tayo. Kain tayo guys. Sige bro. Nawalaan ba ko, ano ba yan? Gino Mix Vlog! Ninja, mega love shout out. Otsinta, tamsak. Dami naman yung otsinta. Kala ko ispenta. May ispenta kasi. Yun pala otsinta. Tatlo po, dikit ko, kasama min ko. Yun, thank you, Manoy. Make more time. Na ano na boses mo? Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Hindi daw kasi ako nagla-live stream. Kaya, nung nag-live stream ako, ganito na nangyari sa boses ko. Ewan ko ba? Ang cute ng boses mo, house. Kumakain kaso. Nakatugaw, pansin ang kakailang boses. Ay, nakatambay nga din pala si kaibigan Gold Igorot. Diyos me, akala ko kung sinong bata lang nagsasalita. Nakikinig lang ako. Daming na-prank na yun ah. Sana all. Make more time. Gino Mix Vlog. Ngayon, ito na lang ang gagamitin kong boses kasi itong mas type nyo palang ganitong boses eh. Ano ba si Ate Roxy oh? Dito lang po sa tawa lang tawa. Ituro na nga sa akin kung alin ang pipindutin. Yung ano itong yun lang. Pitch bend yata yun, pitch bend. Dati may idol ako na ito rin ang gustong boses.
Ang ganda daw. Pero ngayon, buwan ko, basher ko na yata. Thank you, pangit host. Hanis Vlog. Hindi na pangit ngayon. Cute. Cute na ang sabihin mo ha. Huwag na yung pangit. Huwag na rin yung pogi. Boy Tarias Official. Thumbs up bro. Magandang tanghali sa'yo. May jacket na yan bro. Wahahaha. Patawa tuloy si Mana yan oh. Sige, sige, sige. Change mo nga. Yan, dito ko sa elimination. Yan, naka-elimination na ako. Ay, elimination pala yun. Manay teta, yung pitch bend. Ito pala malagong. Sana all may basher na. Ikaw kabsat. Musit yun, hindi yung basher. Musit. Shoutout po sa 20 viewers. Okay, alam mo na. Oh, sinina rin vlog ka na dito. Ay, sa'yo pala yun, ate ano, si Michelle Gaming. Thank you Kusina, hashtag. Walk mood pa. Ako, payo na lang bakas po, thank you. Halaka. Nambay ako host from Mission Gaming. Hashtag ate Ninalin. Tama ba ako Pinas ngayon host? O sige po. Kanta ka na host. O, patay, kantahan na naman po. Diga lang. Wala na pala itong pinapanood ko. Nasa ibang planeta na. Tapos na pala, tapos na. Sige, kanta ka na. Wala mo nang kantahan. Hahaha. Mapangit ang kanta pag ano. Sige, dito muna ako kay Janice Vlog, dito ka sa'yo. Soviet Views. Soviet Views. Soviet Voice from Michelle Gaming. Like number 34. Like number 35. Sige, habang nag-watch ka, kantaan mo kami. Full watch po, Ninalin Vlog, Canada 12, support po. Like number 36. Honey Vlog. Nakakaulaw naman. Sound effect mo bro. Nakakaalaw pala. Ano nangyari sir sa boses mo? Ewan ko nga eh. Kantahin mo, one last song. Ang taas-taas namin. One last song. Maraming song. Ito to, Brad, Buyet, Ariaso, Arena, Piranya, Vlog. Buyet, Ariaso, ng BGBG. Shoutout po sa 20 viewers. Hindi mababa lang yun. Ang taas kaya nun. Yes po host, sa alaga ko to, Mission Gaming. Sige na, kanta ka na. Ganda ng cup mo host. Ay, ito tong cup na to, regalo sa akin to. Sponsor po to, sponsor. Itong cup ko na to. Pero, hindi pa ako vlogger nun. Marami nagkakagusto nga dito sa cup na to. Pwede daw isanla. Kasi gold. Mas mataas po, no, si Balasi. Nagalab shoutout sa'yo, Osboy Tariaso. Shoutout po sa 21 viewers. Manay Florencio mo. Tapos na, kaibigan Hans Vlog. I shall return pala to. I shall return. Our trip in MacArthur, Tacloban, Philippines. Tagal lang t-shirt dumating, ha. Baka naisama dun sa mga pinaprint ng mga kandidato, baka doon naisama, Manay Teta. Kuya Dong, para kay Gernolos Channel.
Ngayon, okay na tong ano. Ito na palang gagamitin. Tingin ko. On the way! Ma'am Manon Florencio. Ewan ko, ha ha ha. Nag-grab shout out, Juicy from Manny Florencio Mongkawe. My Martes Vlog, BG ko sinay Juicy and Michelle Gaming. Hello there, friend! Good morning from Relax and Nature Sea. Thank you for coming, my friend. Thank you for watching. Tapos na, Hans Vlog. O, ba't naging 695 ka na lang? Honey Vlog. 699 to kahapon ah. Ano nangyari? Baba po ng bahay, baba ng bahay. Yung mga hindi pa naipipin. Ate Roxy. Tapos na ba sa Ate Roxy? Oh, tapos na pala. Yung pala sa sementadong ano. Kapsat, Gingo, baba ng bahay. Yan, Sir Dan, baba nga ng bahay. Matulog na lang muna ako, ayaw mo kumanta. Baka magalisan. Wala ba ting ano? Walang speaker. Andyan na ako, iwan ko, sipi ko, sundo ako, alaga ko. From City Glow. Dahil naka-bigi-bigi sa akin. Salamat sa mga naka-bigi-bigi. Nagdikit ako, host, pabalik. Nakalimutan ko name, dinikitan ko. Hashtag Bina. Ay, si Bina Jane yun. Bina Jane, magbakas ka lang ate. Ate Mami Marites Vlog, babalik ka nga nun. Kain po, from Ate Roxy. Sige, kain lang. Malapit na rin ako matapos. Hello bro! How are you? From Relax and Nature Sea. I'm fine, and I'm okay, my friend. Harang lakay. Yun, baba nga lakay. Bahay mo lakay. RD. Nakalimutan ko lang yun eh. Nataklo ba na kasi? Di ko na mahabol sa backred. Ay, winding. Bina Jane sa Aros Caldo niya. Lutong Chinese daw yun. Anis Vlog, full pack. From Edna Ribo. Basta, Edna Ribo, dikit ka lang ng dikit. Kaya babalik yan. Pag di man sila nagbalik ngayon, kinabukasan, nagbabalik yan mga yan. Huwag ka lang mainip. Luto mo na ding, charge mo na CP. Sige, ate Mami Marites. Salamat, ading. From Mami Marites. Shoutout po sa 19 viewers, 82 thumbs up. Tita Merlis, Bina Jane, Dan Pulpak sa'yo sis. From Tita Merlis. Malapit naman na mag-ano, 3 hours na to. Kumusta sa lahat? From RDL TV. Baba nga ng bahay mo lakay. Latest upload. Wala na ako ipi-play. 16 support sa'yo, hashtag Boyet. Hello friend, please support my channel. Drop your link my friend, Relax in Natures. Sino? Ibaba mo nga. Yeah, Atambi pa pala. Ay, si Atambi, ano ko na kanina. Si Merlisa na lang, si Ate Merlisa.
Ibaba mo nga. Kaibigan Manlib. Kaibigan Manlib, oh, walang dikit. Sa buhay probinsya with bakas, Sir Tonying. From Duel Alicante. Thank you, Lakay. No problem, Lakay. Like number 18, Lakay. 18. Like number 19, Lakay. Kaslap 10 years old. From RDA. Wilgaran na kayo. Salamat, Edramon. Kastoy mo ba yan, TB8? Like number 20, Lakay. 20. Nakasubscribe na ate, Dua. No problem, Lakay. No. Harang lahat, harang. Mas harang lahat. Yung mga may, may mga naandyan pa. Mayat man bata. Ngayon mo, Dorog. Nabayag na ate kanya, Lakay, nabayagon. Ganun, di nakakunik ato, di may sa laptop. Ay nadawal di laptop ko. Kaka-play, kaka-support. Sa WH. Tapos natugrak pa, hindi ka anakak. Nadawalon. Kambal ni Gold. Baba ng bahay, kambal ni Gold, Igorot. Saan mo nabili yan? Sa Shopee, Lakay, Shopee. 800 lang yara rin, 800. Inaw na 100. Gutom na ang host, kambal ni Gold. Ala, nangyari sa busis mo. Ngayon lang daw kasi ako nag-live stream, Idol Amiminis. Kaya ganito na nangyari. Ewan ko ba. Naging 4 years old na daw. Ala, nakato. 2 oras na pala. 3 oras na nga eh. Buti nakita ko ha, from AliExpress. Dahil na namang huli. Joke lang. Okay lang yun, siyempre pag busy. Ayos, from RDL TV. Yun, nag-uumpisa na. Lakay. Itong dalawa, nasa harang pa. Running Rebels. 28 minutes, Lakay. No problem, 28 minutes lang yan. Harang, no skip ads, host from Kapangarap Vlog. Thank you, kaibigan Kapangarap. Saan ka pala banda, Lakay? Anong bayan ka dyan? Balonggaw, Lakay, Balonggaw. Kahit kumang gumatang kasta, ha? When nag-order ka lang ti Shopee, Lakay. B8 ko lang, B8 condenser. Kapangarap, may grab shoutout. From AmiXX, pang 84 times sa cost. Mura lang talaga, 800 lang yata o 900. Iba-ibang sounds naman eh. Ito. OTW sa nakapin. Yan. Kapag may B8, ginagamit yan para kumanta. B8 condenser. Lakay. Yan, iba-ibang boses. Pwedeng malagong, pwedeng yung ganito, yung good. May grab shoutout, Sis Gold, Iguro. Kantahan ba? Kantahan. Pero magti 3 hours na ako. Sige, pagkatangakban. Basta 800 lang yata or 900 Lakay. Ganun lang ang presyo niya. Kumanta ka na lang. Anong request? Request para Para kantahan. Super MC, Sisi, nag-grab shoutout. Baba nga po ate Super MC. Ang bahay mo, hindi pa tayo napipin. Hindi ko pa napiplay. San Rose, may grab shoutout. Labis na nasaktan. Anong tono ba nun?
Hindi ko alam yun ah. Hindi ko alam yun, ano, idol. Dan Ross, may grab shoutout. Yahoo! Shoutout sa 17 viewers. Reaction Leadership, please drop your links, my friend. Ate Arlene TV. Sus, may hugot ka yata, Ami. May grab shoutout sa lahat po, pangkapangarap. Oo nga, lagi may hugot yan eh. Tulad humor naman. May grab shoutout si Sammy from ate ko si Nay Jose. Sige, ano ko muna tong ano ni kaibigan man live na isa. Inom lang ako ng tubig. Si Sarlene nag-grab shoutout. Tulog na ako from Michelle Gaming. Wag mo ako host. Tambay lang ako dito sa host, makikinig ng kanta mo. Isunga irugimon. Pangarap. Ito pa naman, gaya natin, di ka makapangarap. Manipulation, Paul nood. At pulido ka sa maharang, tinapos kong panoorin, Manoy. Salamat, support. Salamat, support sa aking silent host. God bless po from Michelle Gaming. Labis na nasaktan. Ay, hindi ko alam to. Unting ko napatay nang di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo, mahihirapan ang puso, sinundan ko ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayong sumisigaw. Ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit mahabulin ka, kahit napilitin ka, wala ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso nang nanungulila. Ang taas. Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako. Ang taas nito, kaibigan Ami Jimenez. Hirapan. Hulin ka, kahit pilitin pa. Wala na ba akong pag-asa pa? Di ko makakaya. Nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin. Dalangin ang pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Ang taas pala nito. O di nga ito totoo. Ganda naman pala boses mo, host. Sulit ka. Okay, kaya yan.
Pambabae kasi yun, pambabae. Hindi ko alam masyado. Ha? Kaya mo yan, sir. Fast and free shipping sa Lazada 66. Super MC, sino bang... Kaya pinapanood ko para si ano, si kaibigan Manlib. Pwede lakay. Anong pwede lakay? Ito, mataas din to eh. Salamat sa mga nakatambay Ate Arlene TV, salamat uli. Lalo na sa palipad mo po. Napingo mo na ba ako? Hindi pa nga. Kasunod ka. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Iyak na ako. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago pa. Di na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Mga kala ko ay langit, dilaro-laro muli mga pusong naiibig. Sa ikot mo ay nagayuma, pag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang lasong mong halik. Alam ko makas. Yan ang idol ko. Bakit kay init ng iyong liyab, agad akong nadadarang kapag ikaw ang kayakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig, nawala na ang lahat-lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Mga kala ko ay langit, nilaro-laro muli mga pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang lasong mong halik. Idol! Eh, tayo dyan. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Ang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lang ang pusong naiibig. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang lasong ng halik. Baba ng bayari Super MC. Last 8 minutes na po tayo, 8 minutes. Mag-end na po ako. RDL TV, Silis Lucis. From Silis Lucis. Nagbago na ba sila, ha? Sino kayo nagbago? Huwag iiyak, ha? Yun, may tumatawag.
Mataas lakay, hindi kaya. Ano na lang po tayo ha? 8 minutes. 7 minutes. Nagluluto lang po ako, sir, from Silis Lucy. Okay, no problem po. Dikit na rin sa'yo, Super MC. From kaibigan RDL TV, hashtag Manlin. Super MC Vlog, galing na ako sa Dragon Fruit nyo. Nagalab siya na idol kaibigan, hashtag Mira. Okay, lakay. Anya nga ta, ipaawit ko kanyang. Okay, lakay, anya nga ta, ipaawit ko kanyang. Dure niya, kaibigan Manlin. Ayaw kong magsabi, basta ko kahit ano. Kahit anong pwedeng mabitbit. Tambayan kita till the end from Joel Alicante. Salamat kaibigan Joel. Pag may live ka ba ulit mamayang gabi? Basta may notification naman sa akin. Basta kung sinong may live, full watch dan ulit si CMC. Six minutes. Kanta ko na itong 6 minutes. Sige po, sir. Here I am, playing with those memories. Again, sige lakay, no, babawid, bawiran ka. I just when I thought time had set me free. Ala, hindi tayo. Sige lakay, sige, ito mo lang ako. Those thoughts of you keep taunting me, holding you. A feeling I never outgrew. To it's in every part of me has tried. Only you can fill that space inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. Salamat pa. Sige lang kayo, bawid kami ka, alam dito. Thank you lang, thank you. Get this. Ano kanta to? Tol sharing ban, Pambino Sindaya. 86. Like tol, may kalipsinson lahat. Balikan ko po kayo lahat na nag-iwan ng bakas from RDL TV, hashtag Manlid TV. Harang na ako lang kayo, harang. Nasa live na ng iba tong isa. If living is without you, I can't live. I can't live anymore. Sis Venus, may galawag siya to from Ami Jimenez. When she's love at me, I know the girl's things nobody else can see.
All of the secrets fears inside, and all the craziness I have. She looks into my soul with me like nobody can. And she doesn't just demand, she'll stay as I am. Come what may, she believes in that fate is something I never known before. Come what may, she loved me, and that love has helped me open the door, making me love myself a little more. Salamat po sa mga paklap-klap-klap niyo dyan. Last 2 minutes. 2 minutes. Salamat ate, si Leslie, si and kaibigan Joel Alicante. Salamat po sa suporta nyo. Sa inyo lahat. RDL, hashtag Manlid TV. Dino Sindaya, Jimenez. Ate Super MC. Manay Teta Vlog. Like number 83, Ate Super MC. Di pa tapos yung harap ni kaibigan ng libo. Ate Spenta, thank you very much. Sino pa nga mga nandyan? Manay Nugenter, Manay Dong. Sa lahat ng mga naandito sa taas na hindi ko na mabakrin. Kapangarap Vlog, thank you very much. Lakay. Pagabagyo pala si kaibigan Kapangarap Vlog. Hindi pa yata naipinto si Kapangarap Vlog. Dan Rose, Ate Dan Rose. Thank you po kami. Relax in Nature Sea. Edmar Ribo, yun. Si Edmar Ribo lagi nandito yan. May Marites Vlog. Thank you very much. Ate Ambisyosa. Ate Kusina ni Juicy. Sino pa? Michelle Gaming. Jimo Mix Vlog, Ninja. Thank you. Feels alright. Kain ka na, host. Matatapos na natin, be. Ang Bilolob, Bilolob shoutout. Mega Love shoutout si Stanrod TV. Mega Love shoutout Ate Loves, Bill Silvaya. Mega Love shoutout si Sambe from Bill Alejandre. Alin? RDL. Si Manlib to. Nasaran pa ako ni kaibigan Manlib.
I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. Harang Manoy, Ma'am Super MC, full nood po kaibigan. From Manoy Dong Vlog. Harang Manoy. Ate Ambe, Ame XX, magpapaalam na po ako mga kaibigan. Kaibigan Manlib, yun, tapos na. Tapos na yung harang, kaibigan Manlib. Kaya ko lang si Ate Super MC. Idol, Ame yung minute. Ate Super MC, oh, like number 85. Manay din na, thank you po. Thank you sa tambay. Like 86. Ayan, magandang umaga po sa Uy. atin. Yan, maganda po ako sa 14 viewers dyan. Salamat. Bye-bye na sa lahat. God bless from Igornola. Sampai. Salamat lakay. Nagbayagan. Okay lang lakay. Kasi iskmads talaga tayo. Ate sa Terensyo, tapusin ko to. Bago mag-end. Salamat lakay sa patambay ko. Ingat lagi dyan sa Canada. Welcome boss. At salamat sa kung magpapaawit niyo sa akin. Ngayon pala nagpapasalamat na ako lakay kahit ano yan. Tatanggapin ko yan. Thank you very much. Yun sa mga nandito ha. Bye-bye po and thank you for coming to my live stream. See you next week. See you next day po. Susunod na aking live stream. Thank you mga kaibigan and God bless us all. Bye-bye.